na Panginoong Jesus. Amen. Tayo po'y pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen, ay magsisimula na po, amen, ito po sa San Carlos City, Pangasinan Outreach. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Diyos po lamang. Amen. At atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children, amen, grandchildren, great-grandchildren, to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling po, praise the Lord, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga minamahal na mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ngayon po ay araw po ng linggo, atin pong Sunday General Worship. Mga minamahal, tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos, sapagkat muli tayo po ay idinako ng maluwalhati ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sa lugar na ito upang atin po siyang sama-samang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. Ating pasasalamatan ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sa kabutihan, amen, na ipinagkaloob sa atin ng ating dakilang Diyos. Sinasabi po na aklat ng mga awit 92, 1 hanggang 2. Isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan, upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Amen. Pasasalamatan po natin ang ating dakilang Diyos. Amen. Tayo po ay hindi po magpapabaya sa ating pong pagkakatipon na lagi po tayong dadalo sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo po mga minamahal, amen, ay magsisikap, amen, ating pong ipagtatrabaho ang ating kaligtasan ng may takot at panginginig, amen, at tayo po'y magpupuri sa ating dakilang Diyos ng ating buong puso, ng ating buong lakas, mga minamahal, amen, ng ating buong lakas. Pwede po natin gawing ehersisyo ang pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ang ating pong mga minamahal mga kababayan, amen, nagsusumba-sumba, nagpapapawis para lang maging kondisyon yung kanilang katawan. Mga minamahal, amen. Iba sa mga tunay na anak ng Diyos. Amen. Ang ehersisyo ng mga tunay na anak ng Diyos ay ang pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Yung ating pagpalakpak, mga minamahal, ang sabi ng doktor, good for the heart, mga minamahal. Amen. Sumisigla po pala, nagiging healthy yung ating puso kung tayo'y pumapalakpak, mga minamahal, lalo't malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ating pong igalaw yung ating katawan, tayo po'y umindak, tumalon, amen, sumigaw ng malakas ng hallelujah, praise the Lord, amen. Sa pagpupuri, meron po tayong mapapala. Bakit mga minamahal? Sapagkat sa pagpupuri, may kapangyarihan po, mga minamahal, amen. May kapangyarihan, tulad ng isang puno, kapag hinampas ng malakas na hangin, nalalaglag lahat ng mga tuyong dahon, mga tuyong sanga, mga minamahal, amen. Sa isang Kristiyano, mga minamahal, amen, kapag nagpupuri ang mga Kristiyano, amen, hinahampas din ng mahal na Panginoon lahat ng ating mga karamdaman, lahat ng ating mga problema, mga suliranin, yung mga pagsubok na ating pinagdaraanan, hahampasin yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kaya't napakahalaga na tayo maaga sa pagdalo sa gawain ng ating dakilang Diyos upang tayo pa po ay makasama, makajoin sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang lahat po ay inihiling na tumayo, itaas ang dalawang kamay, ipikit ang mga mata, at tayo po'y makipag-ugnayan sa ating dakilang Diyos. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
O dakila mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi, humihingi po ng kapatawaran sa lahat po ng aming pagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iba na nakalooban sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Patawarin mo po kami hugas sa linisin ng iyong banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalain, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy mo po palakasin, palusugin, pahabayan pa po ang kanilang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, malapayang Jesus. Langisan mo po ang bawat yugto ng aming pong banal na gawain sa araw na ito, malapayang Jesus. Mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga beloved song leader, o malapayang Jesus, hallelujah, sa mga minamahal naming mga kapatid na magpapatutuo, nagpagpapahayag, umalapayang Jesus, ng iyong mga kabutihan, hallelujah, sa pag-ibigay namin kasamang bahagi at handog. Patuloy mo pa kaming turuan, tulungang makasunod sa iyong banal na kalooban, malapayang Jesus, sa mga papuring awitin. Iaalay po sa iyo ng mga pinagpalang mga awit mula po sa mga beloved children's choir, beloved adults choir, beloved youth and singers choir, beloved Jesus Finest Generation Choir. Iyo po umalapayang Jesus kami samahan, iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Purpusin mo po kaming lahat na iyong banal na Espiritu, at higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mga aral sa araw na ito. Sa aming pong mga minamahal, mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ang bansa. Patuloy mo po silang pag-iingatan, paratingin mo po na maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, at kami iyong kahabagan, malapayang Jesus, hallelujah. Samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo. At sa unang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo po'y magpupuri, mga minamahal. Amen. At bago po sa ating po mga joyful songs, isa po munang malumanay na awitin. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa na araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka.
ko ay malayo pa sa'yo. Di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging ditong-dito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman. Titiyak ang nilalakaran. Hirapan, lungkot ay laging tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking nataguan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay kong dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya ay tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging napamalason. Unang si Kristo'y aking nataguan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay kong natin, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking nataguan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay kong natin, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. From the rising of the sun till its going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until its going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, there is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Amen. Hallelujah. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, there is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. Pagising sa umaga, naaalala ka, nananabi ang puso ko na makapiling ka.
ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita at tayo'y magsama-sama. Lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita at tayo'y magsama-sama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ay napakalapit na, kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita at tayo'y magsama-sama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? I got a mansion just over the hilltop, in that bright land where we'll never go on. And someday after, we will never wander, but walk that streets and our feet go. I'm satisfied with just a cottage below, a little silver and a little gold. But in that city where that ransom will shine, I wanna go on that silver line. I got a mansion just over the hilltop, in that bright land where we'll never go on. And someday yonder, we will never go wander, but walk the streets that our feet go. Though often tempted, tormented and tested, and like a prophet, my fellow was known. And though I find here no permanent dwelling, I know He'll give me a mansion my own. I got a mansion just over the hilltop, in that bright land where we'll never go on. And someday yonder, we will never go wander, but walk the streets that our feet go. I got a mansion just over the hilltop, in that bright land where we'll never go on. And someday yonder, we will never go wander, but walk the streets that our feet go. Papuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig,
awiting makalangit, sabay-sabay umihimik. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig, awitin makalangit, sabay-sabay umibig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Di magangamba sa kawalan, pagpapala mo'y laging laan. Di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitinag sa pagsubok, ang pagsama mo'y diyan katubos. Di mapipigil sa pag-awit, pagkat ikaw ay mabuti, napakabuti. Ikaw ang aking pastor, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Bigaya mo'y sagana at umaabaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong nangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala nang ang mahilig pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Di mga ngamba sa kawalan, pagkapalaboy laging laan. Di matakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitinag sa pagsubok, ang pagsama mo'y diyan katubos. Di matipigil sa pag-awit, pagkat ikaw ay mabuti, napakabuti. Ikaw ang aking pastor, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at umaabaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala nang ang mahilig pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Kung aking mamatan ang kalawakan, hindi ko maunawan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo inalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat.
pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. May pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw ay susang aking sandigan, hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sungkatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat po, Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ang katulad mo. Salamat, salamat po, Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. May pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw ay susang aking sandigan, hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sungkatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat po, Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin katulad mo. Salamat, salamat po, Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever, I will never be the same, 'cause you came near. From the everlasting to the world you live, the Father's only Son. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. For all you've done. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever, I will never be the same, 'cause you came near. From the everlasting to the world to live, the Father's only Son. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. For all you've done. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Oh, once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But there's one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. A great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change.
It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. Been a great change, created me a clean heart, oh God. Every new right spirit within me, and hallelujah. Created me a clean heart, oh God. Every new right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, oh Lord, and think that thy Holy Spirit found me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay ikhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay ikhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong asistin. Ang Espiritu Banal papagaling sa akin. Ang tatak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritu Banal papagaling sa akin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Little by little, every day. Little by little, every way. Oh, Jesus is changing me. Once I made a turn about face, I've been going in His ways. Oh, Jesus is changing me. He's changing me. My blessed Savior, I'm not the same person that I used to be. Well, it's been slow going, but there's no way that someday perfect I will be. Little by little, every day. Little by little, every way. Oh, Jesus is changing me. Once I made a turn about face, I've been going in His face. Oh, Jesus is changing me. He's changing me. My blessed Savior, I'm not the same person that I used to be. Well, it's been slow going, but there's a knowing that someday perfect I will be. Oh, put your hand on the hand of the man who steals the waters. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Oh, take a look at yourself, and you can look at the others differently by putting your hand on the hand of the man from Galilee. Oh, put your hand on the hand of the man who's still in water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Oh, take a
you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus and there's no one about it. It's everything I wanted and more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. For such a long time I tried to find just a little piece of mind, but nothing I tried gets me satisfied. No lasting joy could I find. But when I found Jesus, something inside said, your searching is finally over. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus and there's no doubt about it. It's everything I wanted and more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. Let's talk about Jesus, that King of Kings, the Lord Supreme, throughout eternity. That way I am the way, that truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords Supreme, throughout eternity. That way I am the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to stay. With attitude in my heart, I simply explain. I know that I might give the one and only life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. I know that I must give my one and only life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. Serve you now and forever. And together again, praising the Lord. And together again, in one accord. Oh, something good is going to happen. Something good is in this store. And together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this store. We're together again, in praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. Kung may mabuting mangyayari, mayroon din pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. May bahay ako sa langit,
handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko'y masaya, may bayan sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. O Son of God, march forward with the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors. Sons of God, march forward with the power of Jesus' name. He's the old and I'm the ivy. He's the potter and I'm the clay. He's the old and I'm the vessel. I am the troubler and he is the way. Hallelujah. I am the song and he's the music. I am the lamb who is the flame. I am the flower and he's the fragrance. I am the vine for things name. Thanks to God, march forward. Hallelujah. Be the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Tunay, tunay, alam kong tunay, ang pagpapala ni Jesus ay tunay na tunay. Tunay, tunay, alam kong tunay, ang pagpapala ni Jesus ay tunay na tunay. Give me all in my life, give me burning. Give me all in my life, I pray. Give me all in my life, keep me burning. Keep me burning till the break of the day. Oh, sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Give me peace in my heart, give me humble. Give me peace in my heart, I pray. Give me peace in my heart, make me humble for another day. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. I know there's one way to God. I know there's one way to God. I know there's one way to God, baptized in Jesus' name. Acts 2:38, one way to God. Acts 2:38, one way to God. Acts 2:38, one way to God, baptized in Jesus' name. I know there's one way to God. I know there's one way to God. I know there's one way to God, baptized in Jesus' name. Acts 2:38, one way to God. Acts 2:38, one way to God. Acts 2:38, one way to God, baptized in Jesus' name. He's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. He's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It gives me dance for joy. It's just one of those things. I know my Jesus Christ, He is the King of Kings, and of the sons of God, believing in His word. Oh, Jesus Christ, the great I am. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 makes
me want to shout, hallelujah, praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout, hallelujah, praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout, hallelujah, praise the Lord. It gives me dance for joy, just to one those things. I know my Jesus is right. He is the King of Kings, and as the sons of God, believing in His word. Oh, Jesus Christ, the great I am. One to God, Lord, makes me want to shout. It's my Lord, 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 makes me want to shout. Hallelujah, praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout. Hallelujah, praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout. Hallelujah, praise the Lord. Oh, sing unto God, sing praises to His name. Oh, sing unto God, sing praises to His name. Extol Him that ride upon the heaven by His name. Extol Him that ride upon the heaven by His name. Extol Him that rides upon the heaven by His name. By His name, Jesus, and rejoice before Him, and rejoice before Him, and rejoice, rejoice before Him, and rejoice before Him, and rejoice before Him, rejoice, rejoice before Him. Oh, sing unto God, sing praises to His name. Oh, sing unto God, sing praises to His name. Extol Him that ride upon the heaven by His name. Extol Him that ride upon the heaven by His name. Extol Him that ride upon the heaven by His name. By His name, Jesus, and rejoice before Him, and rejoice before Him, and rejoice, rejoice before Him, and rejoice, rejoice, rejoice before Him, and rejoice, rejoice before Him. Oh, rejoice, oh, rejoice, oh, rejoice, the children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice, oh, rejoice, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Shout, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Say amen, say amen, everybody. Say amen, the children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, the children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Shout, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the good Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh, Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. I
just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. Lord, I thank you. I just thank you all the days of my life. Feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. That's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit dancing, that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping, that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, amen. He is alive. Oh, God's not dead, He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head. I can feel Him in my mind. I can feel Him in my heart. I can feel Him all over me. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, amen. He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel Him all over me. Hallelujah. I can feel Him in my heart. I can feel Him in my heart. I can feel Him all over me. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay. Nadarama ko sa isip. Nadarama ko sa puso. Nadarama ko sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay, amen. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay. Nadarama ko sa isip. Nadarama ko sa puso. Nadarama ko sa buong katawan. I got a joy, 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 joy down in my heart. Now in my heart. Now in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart. Down in my heart to say that I'm so happy, so very happy, hallelujah. Jesus in my heart, and I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I got the love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got the love of Jesus down in my heart, down in my heart to say, well, I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. Kung ika'y may problema at walang sigla, walang mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagay sa trono ni Jesus. Siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masan mo ang ibon kahit bumabagyo, maroon pa rin silang awin. Gaano pa kaya tayong naka-Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagay sa trono ni Jesus. Siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon kahit bumabagyo, mayroon pa rin silang awit.
gaano pa kaya tayo na kay Jesus. Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me that is bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me that is bumping up inside. My Jesus bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping us alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping us alive. My Jesus keeping us alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me that is bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus is bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus is bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His soul. Hallelujah. Bless His holy name. Hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At dito po nagtatapos mga minamahal ang ating po mga joyful songs at tayo naman po ay darako po sa ating po mga solemn songs. Praise the Lord. Atin na po at habang naghahanda po mga minamahal ating pong beloved kapatid, tayo po muna muli ay sama-samang manalangin mga minamahal sa kapakanan po ng mga bagong dating. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, kaming lahat ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi, humingi po kami ng kapatawaran sa lahat po ng aming pagkukulang sa aming po mga pagsalangsang. Hallelujah, sa mga oras na di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Patawarin mo po kami, ugasan, linisin ng iyong banal
banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. O malapeng Jesus, lagisan mo po ang bawat papuring awitin na amin po iaalis sa iyo. Maging sa magpapaawit po, mangunguna sa amin sa pagpupuri. Gamitin mo pong daluyan na yung masaganang pagpapala. Malapeng Jesus, hallelujah. Sa aming mga minamahal na kapatid na patuloy pa rin pong naglalakbay hanggang sa mga oras na ito. Pag-ingatan mo po sila para tingin mo po na malwalhati sa iyong banal na gawain. At sa unang dalangin ng aming pong Darlene Balabon, Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, aming sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Atin na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa inyong mga kapatid. Ni Brother Alvin, ni Beloved Elder, praise God. Sa oras namin na mahal tayo magpatuloy sa pagpupuring Panginoon, praise God. Gawin po natin panalangin, hallelujah, ang bawat liriko ng ating awitin sa ating mga praise God. Sa oras namin na mahal, upang maminamahal, madama po natin ang matamis na malapresensya ng ating pinakamalas ng praise God. Hugh G. Napapagod ka ba sa iyong paglingkod? Ikaw ba'y nag-iingat? Batid ko ang iyong natarama, mga paghihirap mo, pagluha. Ngayon ba, alis ka pa? Di mo babalik ko'y malapit na. Anak, sa akin na lumapit ka, at sa bisig kong ikaw mamahinga. Ulo mo'y sa aking bintig ng puso ko, iyong marinig. Anak, labis kita iniibig. Anak, nababago ka ba sa iyong paglingkod? Ikaw ba'y nag-iingat? Batid ko ang iyong nadarama, mga panghihirap mo, pagduda. Ngayon ba aalis ka pa? Batid mong magbabalik ko'y malapit na sa anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko'y ikaw mamahinga. Ulo ko'y sa aking hindig ng puso ko'y hindi naririnig. Anak, labis na iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong pagpiling ko? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo, pagluha.
Ngayon ba aalis ka ba? Pati mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka. At sa bisig ko'y ikaw mamahinga. Ulo ko'y hindi sa'kin, ang puso iyong marinig. Anak, labis ko hindi istorhan. Kay palad ko nakilala kita. Sa buhay ko ikaw ang napasigla. Sa kalungkutan karami ka sa tuwing ako'y may pagsubok at naluluma. O Jesus, ikaw ang umaaliw at kumakapal. Pag-ibig, tapat, wagas at dalisan. Sa akin lagi mong pinadarama. Salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalan, hinipin. Ito'y pinatunayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka, binuwis ang buhay mo. Jesus, walang hanggan, walang hubas, awa mo pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Kay palad ko sa nakilala kita. Sa buhay ko ikaw ang napasigla. Sa kalungkutan karamay ka sa tuwing ako may pagsubok at nalubay. O Jesus, ikaw ang umaaliw at kumakapal. Pag-ibig ay tapat, wagas sa dalisan. Sa akin lagi mong pinadarama. Salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalan ay inibig. Ito'y pinananayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka at binuwis ang buhay mo. Jesus, walang hanggan, walang hubang sawa mong pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, kay palad ko sa nakilala kita. Sa buhay ko ikaw ang napasigla. Sa kalungkutan karami ka sa sa tuwing ako may pagsubok at nalulubay. O Jesus, ikaw ang umaliw at pag-ibig ko'y tapat, wagas at dalisan.
sa aking lahi mong pinagdarama. Salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasala ay inibig. Ito'y pinananayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka at binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang hubang sawa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalan ay inibig. Ito'y pinanay mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka at binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang hubang sawang pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, sa bawat oras at sandali. Magpupuri sa iyo lagi, pagsama mananatili at sa iyo lulwalhati. Sa bawat oras at sandali ay susunod sa iyo lagi. Salita mo mananatili sa puso ko'y maghahari. Ako'y maglilingkod sa iyo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Ihaalay maging ang buhay sa iyo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging gintong panahon. Sa bawat oras at sandali magpupulis sa iyo lagi. Pagsama mananatili at sa iyo lulwalhati. Sa bawat oras at sandali, Lord, ay susunod sa iyo lagi. Salita mo mananatili sa puso ko, maghahari. Ako'y maglilingkod sa iyo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa iyo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging gintong panahon. Ako'y maglilingkod
sa'yo, Panginoon, susundin ang kaloob sa habang panahon, iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat ay maging hintong panahon. Jesus, ikaw ang nagbigay ng buhay at pag-ibig sa amin. Mula ngayon at kailanman, pupurihin, sasambahin kita. Wala nang iba sa puso ko isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Hindi man sa'yo ko lang matatagpuan, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Ikaw lamang ang kailangan, hindi mo iiwan magpakailanman. Ang buhay mo, kabuluhan, sa piling mo may kapayapaan. Wala nang iba sa puso ko't isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Hindi man sa'yo ko lang matatagpuan, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Wala nang iba sa puso ko't isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Hindi ba't sa'yo ko lang matatagpuan, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Bakit may pagsuso? Bakit dinadala sa buhay? Hinubo, dinadalisan upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking hinalikuran, ngunit ako'y iyong binabalikan. Bakit pinili mo ako, iyong malip na nalalabi sa paglilingkod? Nagpakulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo, Panginoon? Bakit may pagsubok? Bakit dinala sa buhay?
hinuhubo, hinalisan upang tumibas mo, maging unahan. Bakit sa aking paglilingkod gusto ay dumaranas ng mga pagsusulis? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y iyong binabalikan. Bakit pinili mo ako, gayong malimit na nalalim sa paglilingkod? Nagkukulang, Diyos mo, hallelujah, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo? O bakit pinili mo ako, gayong malimit na nalalim sa paglilingkod? Nagkukulang, hallelujah, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili? Diyos mo, hallelujah, Panginoon. O bakit may pagsubok? Bakit dinaraan? Hallelujah, sa purihin ka, hallelujah, hinuhubo, dinadatis, hallelujah, lumipa, maging unahan upang sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok. Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y binabalikan. Kung bakit binili mo ako, ngayong malimit na nalalapit sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo? Bakit pinili mo ako, gayong malimit na nalalapit sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siya pinili mo? Panginoon, dati may pagsubok, bakit dinaranas mo sa hinuhubog, hinalisan upang tumibay, maging tunay upang sa aking paglilingkod ay dumaras ng mga pagsubok. Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y iyong
binabalikan. Bakit pinili mo ako ngayong malimit na nalalabi sa pag-ibig ko nagkukulang at nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo? Bakit pinili mo ako iyong maliit na nalalabi sa pag-ibig nagkukulang nagkakamali. Bakit ako siya pinili mo? O Panginoon, o nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, dahil lang saan nandungo. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, dahil lang sa nandungo. Naglalaro sa akin ang buhay ko, hindi malaman kung saan ang tungo. Sabay sa agos ng mundo ito, ako'y kulong. Kung na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Bawat kalukuran, walang magbabago. Nakunan ng langit, nagtanang ako. Kabilang ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng laman ang siyang magsamantala, sagot sa aking hanap. Punta saan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, dahil lang saan tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring sa hangin pa ako, hindi lang saan ako. Hinahanap-hanap ko dati kagalakan, ang tamis ng pag-ibig sa'yo. Sasabik ako muli sa puso
puso ko'y mananasan. Ligayang dulot mo, Jesus, na wala ka man na. Sa aking pag-iisa, naiisip ko'y na, bakit ko nagawa ang magbago pa? Iba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin sa samba at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maghinas na pag-ibig ko, di ko rin ipagkalit. Iyong ang puso sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalik. Ang maghinas na maglilingkod, di ko rin ipagpapalik. Iyong puso ko sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito ang nag-iisa. Mamahalin ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang mahinas na pag-ibig ko, ko'y pagkakalit. Iyo ang puso ko, sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Kung naroon siya, pag-asa may nabubuwag. Naroon siya, panatag ng nakasadang. Naroon siya, sinlapit lamang ng dasal. Ika'y minamahal ng may kapal. Kung naroon siya, pag-asa may nabubuwag. Naroon siya, panatagang nakasadal. Kung naroon siya, sinapit lamang ng dasal. Ika'y minamahal ng may kapal. Tulad mo at tulad ko, ang bawat nilikha sa ibabaw ng lupa. Di kailangan sa pag-iyan maaring isagyan. Ang puso ay lumuluha. Minsan ay di kayanin magsanging kaibigan. Mayroon kang kapalitan. Kahit bang lalabing ang puso ng lahat, mananatili siya tapat. Naroon siya, pag-asa man nabubuwag.
naroon siya, panatagang nakasakay. Naroon siya, sinabot lamang ng isa. Ika'y minamahal ng may kapal. Naroon siya, sabay nabubuhay. Naroon siya, panatagang nakasakay. Naroon siya, lapit lamang ng dasal. Ika'y minamahal ng may kapal. Ika'y minamahal ng may kapal. Ika'y minamahal ng may kapal. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang maalala, walang gumagawa. Hirap ang sulit ang aking tangan. Sinikap kong lutasin ngunit bigong tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y kumanda. Binigyan mo ng kulay, binuspos ng pag-asa. Hirap ang sulit dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nag-ibig, nagsilay sa halip. Binigyan mo ko ng awit, awit na buhay. At ang buhay iyong pinawit. Kaya't ang awit ko ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit, awit ng pag-asa, ng mahal, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ng iyong kasama. Pag-iingat niya'y laging ipapamana sa'yo. Pag sa pagsubok ay hindi ka niya mapabayaan. Lugod, hallelujah. Siya ang nangako, hindi ka niya iwanan. Manampalataya sa nag-isang Diyos ng himalahan. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y makiwala ng buong puso't kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanyang napapawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pag tayo dumadali sa puso siyang hatid, ngunit di ka dapat matakot kung itong may mangyayari. Ito ay tanda ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himalahan. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanyang nagpapawin sa'yo. Purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaya purihin ka,
purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa sa pagbubuti, di kami mapapago. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling nagugulo, pinatay, mga pilay pinalaga, nagagit ang mga mula, masasamang espiritu pinalaya. Ay at purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Ay at purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Tayong lahat ay tinubos sa kasalanan, ilinis bagong buhay, ipinilis kami yung pinagpala, pagkagabi ng tiwala sa salita mo, aming Diyos tatakilan. Purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Kaya't purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Sadyang kailangan mo sa akin upang ako iyong maibig. Lahat ng pagsamo ko, O Isus, sa'yo Diyos, ito'y nakalagin. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig ko'y aking daramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y handang nalabas mong minahal, kaya't ang awit ko para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. Kung kay sarap lumawit, hawirin makalangit, puso mo huminda sa tuwa, sa ligaya. Pagka namang-dama mo sa iyong hinawin, nag-uunyi pati ang sa langit, sa tuwa, sa ligaya. Mga wiling makalangit, ibang ligayang siyong nahilig kayang bumasan. Ang mga wiling magsanlibutan, buhay namin ay nagdurusa. Huli kay masila ng masaya, magmula si Jesus ay makilala. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa iba ng mundo na pagkagulo. Ako'y patuloy
sakay at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na magpili ko sa kanya at kailan may di ako mangangamba. Kakak aking lang darating ang isang araw. Pangarap ko magubah at walang sino mang hahalang. Ito'y sadyang ibigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lamang magagawa natin o ang lahat halang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa naman sa at kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinagpasa sa buhay na walang magagawa natin ang lahat ng bagay halang-halang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa naman sa lugar. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinagpasa sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. Yes, we glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Can you glorify the name of the Lord? We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, oh, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of Jesus, tell me who can stand before. In the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, oh, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to leave far away. In the name of Jesus, tell me who can stand before. In the name of Jesus, we have the sure victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm with you. Give me victory, glory, glory. We hallelujah. He is Lord and for King. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm with you. Give me victory, glory, glory. We hallelujah. He is Lord and for King. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Kung tayo'y laya, tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tayo'y laya, tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tinuro ang magbuhi, tinuro ang umawit, tinuro ang bumibig.
Hahilay ang magbigong na Jesus. A living for Jesus, that is life ako. Serving, following Him, hallelujah. Living out life, that's the life ako. I know since Jesus gave me, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus. He makes my happy house here. Walk in the safest way, having more. Living for Jesus, my King. Oh, living for Jesus. Serving, following Him. Living out life, that's the life ako. I know since Jesus gave me life. And nothing can satisfy Jesus with it. He makes my happy house here. Walk in the safest way, having living for His my King. Doing by the way to Him, and it will give us up, rejoicing as we travel on life way. Let it down, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin for we now, you're sure to win by the way today. By the way for the victory, by the way today. And it will give us a rejoicing as we travel on life way. Let it down, move on, moving, let the song ring out, let the joy begin for we now, you're the short way, by the faith we today. From the rising of the sun till the time of going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that's going down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high, oh, won't be patient. His glory is above the heaven, and through the sky to the Lord our God, the world let on high. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching good. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory. Our God is marching good. Oh, my, Jesus is mine. My better man, my better cherry. My, Jesus is mine. My whole life is mine. My, Jesus is mine. My better cherry. Mine. Jesus is mine. My whole life is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. This is the day. This is the day that the Lord has made. Hallelujah. Oh, we walk, rejoice. We walk, rejoice and be glad. Oh, this is the day that the Lord has made. We walk, rejoice and be glad again. Oh, this is the day. This is the day that the Lord has made. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, the song over me. Pumping every step, pumping every step, pumping every step. Song over me, pumping every step. Jesus, pumping every step. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. All over me, that's nothing up inside. My Jesus, nothing up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, that's
Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His soul. Bless His holy name. Hallelujah! Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating dakilang Diyos sa kagalakan mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Dahil tunay mga minamahal na ang sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Amen. So sa ating buhay mga minamahal, sa araw na ito at lahat ay magagalag mga minamahal dahil ang araw na ito ay gawa ng ating dakilang Diyos at tayo narito mga minamahal upang pasalamatan at purihin ang ating dakilang Diyos sa kanyang kabutihan sa ating mga buhay. So kaya sa maghapong ito wala tayong ibang gagawin upang pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ang bawat isa mga minamahal, tayo ay mag-concentrate mga minamahal na talagang sa ating puso nandyan ang kagalakan mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Na ang sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na love the Lord thy God with all thy heart, with all thy mind, with all thy soul. Amen. So yan ang salita ng ating dakilang Diyos na is ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating buhay, yung ating buong puso mga minamahal. Kaya kung tayo ay naririto mga minamahal, ibigay natin ang ating buong pusong kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Walang partial mga minamahal, ang sabi sa salita ng ating dakilang Diyos, buong puso. Na kung tayo ay narito mga minamahal, hindi lamang po tayo magiging casual mga minamahal. Talagang nandyan na tayo ay ibigay ang ating buong puso sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nier, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapaabot ang mapagpalang umaga sa ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Willis Rado Almeida at sa buong beloved Almeida family, beloved Almeida children at sa mga hindi natin makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa ating mga beloved bisita. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan at maging sa ating mga live webcast viewers. Amen. Praise the Lord. Kung saan man kayo dako ng mundo, Luzon, Visayas, and Mindanao at maging sa iba yung dagat, kayo lamang po ay manatili dyan at anuman ang inyong mga panalangin, kahilingan sa ating dakilang Diyos, yan ay pagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil lahat ng bagay walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At tayo po mga minamahal ay dadako po sa sunod na bahagi ng ating pananambahan, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ang sabi nga po dito mga minamahal sa aklat ng Joel chapter 2 verse 21, fear not, O land, be glad and rejoice, for the Lord will do great things. Huwag kang matakot o lupain, ikaw ay matuwa at magalag sapagkat ang Panginoon ay gumawa ng mga dakilang
bagay. Amen. Praise the Lord. At ano ang mga dakilang bagay na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na yan ay dapat nating ipagpasalamat mga minamahal dahil yung mga dakilang bagay na ginawa ng ating dakilang Diyos mga minamahal ay upang makita ng ating mga minamahal na kababayan na totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran na makapangyarihan at buhay ang ating Diyos na talagang dito natin makita ang pruweba at ebidensya. Amen. Praise the Lord. At sa umagang ito mga minamahal, ating pinaghahanda po ang ating mga pinagpalang beloved brethren na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating pinaghahanda po ang ating beloved brother Daniel Pereiras, beloved sister Hazel Martinez, beloved brother J. Lord Ortiz, beloved sister Elisa Mundacruz, beloved brother John Kenneth Reselio, at ang huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, atin pong pinaghahanda po ang ating beloved sister Zini Chua. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating formal na pong buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Daniel Pereiras at sundan po siya ng ating beloved sister Hazel Martinez. Beloved adult choir, please prepare. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpapabot, dumaling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor, Wildy Estrada Almeida, at ganoon din po sa atin natin malimutan aral at turo na ating minamahal, ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po ay bumabati sa lahat ng beloved Almeida family, hallelujah, sa ating mga beloved workers, hallelujah, at sa ating mga beloved elders na kapiling natin sa ngayon. At sa inyo, mga minamahal kapatiran, magandang tanghali po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakalang Panginoon sa dakilang pagkatong ito, pinagkaloob sa inyo abang lingkod, upang aking muling mapasalamatan ang ating pinakalang Panginoon. Hallelujah, na ginawa niyang kabutihan, mga himalang ginawa sa aking buhay. Hallelujah, praise the Lord. Akin lang pong sariwain, mga minamahal, mga himalang ginawa ng ating pinakalang sa aking buhay bilang isang retired na sundalo, mga minamahal. Hallelujah. Nung ako po ay nadistino, mga minamahal, sa may Pikit North Cotabato, kami po ay patungo noon, mga minamahal, sa aking destinasyon, mga minamahal. Nakakumboy po kami. Habang kami po ay nakakumboy, mga minamahal, patungo sa aming destinasyon. Hallelujah. Sa hindi inaasahang pangyayari, yung aming sinusundan na tangke, mga minamahal, yung escort namin na tangke, nakaapak po siya ng isang landmines, mga minamahal. Yung po ay sumabog, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Sa lakas po ng kanyang pagsabog, yung napakalaking gulong ng ang tangke na yun, mga minamahal. Hallelujah, halos kasing taas ko, mga minamahal, yung gulong. Yung po ay naubos, mga minamahal. Bakal lang po ang naiwan, hallelujah, sa bilis ng pangyayari. Hallelujah. Sa pagsabog na yon, mga minamahal, isa pong shrapnel, mga minamahal, ang tumama sa aking dibdib, mga minamahal. At sa kanyang pagtama sa aking dibdib, napakalaka, yung impact niya, mga minamahal, ako po ay natumba, mga minamahal. Hallelujah. At dalawa kami nakatayo sa may 6'5", mga minamahal. At sabi ng aking kasama, mga minamahal, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi sa akin, subalit hindi ako makaimik-imik, mga minamahal, dahil nabigla din ako, mga minamahal, at pinapakiramdaman ko aking sarili kung ako'y mahilo, mga minamahal, yung dugo napapatak sa aking katawan dahil pag sariwa pa mainit, mga minamahal. Hallelujah.
Kaya hallelujah, habang nagkakagulo sa baba dahil bumaba ang aking mga kasama, mga minamahal, hallelujah, sabi ko parang wala man yata, kaya dahan-dahan kong kinapak ang aking dibdib. Purihin ang ating pinakal pa Jesus sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Hindi tumagos yung shrapnel na yon. Hallelujah, Praise the hallelujah. Lord, hallelujah. At pinapasalamat muli ating pinakal pa Jesus, hallelujah, nung muli na namang nagkagulo sa may hulo-sulo, hallelujah, sa may mga abusayap, mga minamahal, kami po ay naatasan upang pasukin yung kampo ng abusayap na yon, mga minamahal, hallelujah. At nung nandun kami mga minamahal sa hulo, araw na araw mga minamahal, habang pinapasok namin yung kampo ng abusayap, mga minamahal, ako po ay nasa pangatlo sa unahan, hallelujah. Habang pinapasok namin mga minamahal, ay napansin ko na kami mga minamahal ay nakapasok sa isang killing zone, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko sa pinaka-point, sabi ko, Sarge, hinto ka muna. Hallelujah, nakapasok tayo sa killing zone at ipapaalam ko sa ating opisyal. Kaya pinahinto ko mga minamahal. Hallelujah. At binalikan ko aking opisyal. Sabi ko, sir, nakapasok kami sa killing zone. Pag magpapatuloy tayo at makapasok tayo lahat, makukulong tayo, mamamatay tayo lahat. Sabi ko sa aking opisyal. Kaya ang sabi niya sa akin, daan-daan lang, hallelujah, dahil malayo pa, hallelujah. Kaya ako ay bumalik sa harapan, hallelujah. Sabi ko sa pinaka-point, sabi ko, Sarge, dahan-dahan lang, sabi ko, baka makapasok tayo lahat, makawawa tayo, sabi ko. Kaya dahan-dahan namin pinasok, mga minamahal, hallelujah, yung kampo na yon, dahil yung mga abusayap ay nasa high ground sila, nasa low ground kami, overlooking kami mga minamahal, hallelujah. Kaya nung halos sobra sa kalahati ang nakapasok, pinahinto kong muli, sabi ko, Sarge, hinto ka muna, hallelujah. Binalikan ko ang opisyal, sabi ko, sir, sobra kalahati na, pag makapasok pa kayo, mamamatay tayo lahat, sabi ko. I-request ko lang na putukan namin isang beses lang, sabi ko, at pumayag naman mga minamahal. Kaya bumalik ako sa harapan, mga minamahal. Sabi ko, Sarge, putukan mo isang beses. Kaya nung pinutukan niya, mga minamahal, hallelujah, nakahanda na pala yung mga rebelde, mga minamahal. Nagkaroon ng grabing labanan, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. At sa hindi inaasahang pangyayari, isa pong bala ng M203 grenade launcher, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan. 2 dipang layo, yung po ay sumabog, mga minamahal. Hallelujah, talagang ramdam ko yung shockwave niya, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Subalit purihin ang ating pinakawal pa Jesus sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, ni isang shrapnel, mga minamahal, walang tumama sa akin. Hallelujah, Praise the Lord, hallelujah. hallelujah. At pinapasalamat ko muli ang ating pinakawal pa Jesus, hallelujah, dahil noong year 2010, mga minamahal, halo na destino ako sa Malacanang, hallelujah, hallelujah, hanggang sa napalitan ng Presidente Noynoy Aquino, hallelujah, Presidente Rodrigo Duterte, mga minamahal, kasagsagan noon ng COVID-19, hallelujah, nagkaroon ng SONA ang ating Presidente, mga minamahal, hallelujah, at ako po ay isa na napasama sa event na yun, mga minamahal, dahil laganap yung COVID-19 sa seguridad ng Pangulo, lahat kami nang kasama sa SONA na yun, mga minamahal, ay kailangan dumaan sa swab test, mga minamahal, kaya 4 na beses kaming swab test, mga minamahal. Hallelujah. At nung unang swab test namin, mga minamahal, hallelujah, noong pagkatapos namin swab test, may ilang araw, lumabas ang result, mga minamahal, napakarami ang nag-positive, maging sa mga empleyado, sa mga PSG, mga minamahal, hallelujah, ay napakarami ang nag-positive, mga minamahal. Subalit inyong abang lingkod, hallelujah, yung aking result ay natapon, mga minamahal daw, sabi nung Task Force COVID, kaya wala akong result, mga minamahal, hallelujah, dahil sa dami ng nag-positive, mga minamahal, ay muling tumawag ang Red Cross na hallelujah, at isinobtest kami ng pangalawa, hallelujah. Kaya dahil napakarami ang nag-positive sa aming mga Marines, mga minamahal, hallelujah, ay tumawag muli, kailangan isobtest kami, mga minamahal. Kaya ako ay humingi ng backup prayers dito sa ating pastoral house, sa ating beloved preachers, Kuya Buvinir, hallelujah. Kaya sabi ko, Kuya, isama niyo po ang aking pangalan dyan, hallelujah, sa inyong panalangin, dahil isasobtest kami pangalawang beses, at napakarami na ang nag-positive dito sa amin, sabi ko sa ating beloved preachers, hallelujah. Kaya hallelujah, sabi ating beloved preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakawal pa Jesus, hallelujah, kayo magpuri, mag-ayuno, hallelujah. Kaya ako'y nagtiwala sa ating pinakawal pa Jesus, hallelujah. Kaya nung dumating yung time na iswab test kami ng pangalawang beses, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, sabi ko, mahal Panginoon, ikaw nang bahala sa akin, hallelujah, hanggang sa nung sinwab test kami, mga minamahal, ng pangalawang beses, hallelujah, pagdating ng hapon, mga minamahal, andyan, mga minamahal,
na inapoy ako ng lagnat, mga minamahal, hallelujah. Nawalan ako ng pangamoy at panglasa, mga minamahal, hallelujah. At inatake rin ako ng ubo, mga minamahal, sumakit ang aking likod, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nasa akin lahat yung sintomas ng COVID, hallelujah. Hallelujah, saan ako nagkamali, patawarin mo ako, sabi ko sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah. Ako'y nagpupuri sa 2 beses, gagawin kong 3, umaga, hapon, gabi, huwag mo lamang akong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah. Kaya lagi akong nagpupuri sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah. Hanggang sa talagang naranasan ko, mga minamahal, hallelujah, na halos mawalan ako ng hininga, mga minamahal, subalit nandyan na ating pinakal pa Jesus na nag-iingat sa akin, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah. Amen, hallelujah. Hallelujah. Kaya, hallelujah, hanggang sa muling tumawag ang Task Force COVID, mga minamahal, hallelujah, na isubtest kami ng pangatlo, mga minamahal, hallelujah. Habang yung pangalawang subtest namin, mga minamahal, ay wala pa akong result, mga minamahal. Yung mga ibang kasama ko may mga result na, subali abang lingkod ay wala pang result, mga minamahal. Hanggang sa muling tumawag ang Task Force COVID na isubtest kami ng pangatlong beses, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, may pangatlong subtest kami, sana po tuloy mo akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah, hanggang sa dumating yung time, mga minamahal, na isubtest kami, hallelujah. Hallelujah, 2 days before, bago kami isubtest, tinanggal ng ating pinakal pa Jesus ang aking lagnat, hallelujah, hallelujah. Lord, amen. Hanggang sa dumating yung time, mga minamahal, na isubtest na kami, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, wala pa akong pangamoy o panglasa, hallelujah, may ubo pa ako, hallelujah. Ikaw nang bahala sa akin, sabi ko sa ating pinakal pa Jesus, hanggang sa natapos ang aming subtest ng pangatlong beses, mga minamahal, hallelujah. Hanggang sa mga ilang araw, mga minamahal, habang hinihintay namin ang result, hallelujah, hindi pa dumarating yung result ng pangatlong subtest, hallelujah. Muling tumawag ang Task Force COVID na isubtest kami ng pang-apat, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-apat na subtest, hallelujah. Wala pa akong result maski isa, hallelujah. Sana po itong pang-apat na ito, hallelujah, tuluyan mo na akong paglingin. Sabi ko sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah. Hallelujah. Kaya patuloy ako laging nagpupuri sa ating pinakal pa Jesus, umaga, hapon, gabi, mga minamahal, hallelujah. Hanggang sa 2 days before, bago kami isubtest ng pang-apat, mga minamahal, tinanggal ng ating pinakal pa Jesus, hallelujah, ang aking ubo, hallelujah. Binalik ang aking pangamoy at panglasa, hallelujah. Nawala ang aking panakit sa likod, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, magaling na ako. Malapit na kami isubtest, hallelujah. Hindi na ako natatakot sa pangapat na yun dahil pinagaling mo na ako. Negative na ako dito, sabi ko, hallelujah, hallelujah. Kaya, Praise the Lord. nung dumating yung time, mga minamahal, na isubtest kami, pangapat, mga minamahal, hallelujah, mahal na Panginoon, na hindi alam na aking mga kasama na grabing tuwa ko, sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, hallelujah, hallelujah. Hindi nila alam na tuwang-tuwa ako, mga minamahal ng mga kasama ko, dahil nung gabi na yon nagsipag-inuman pa sila, mga minamahal, dahil para mawala daw yung, hallelujah, mga mamatay daw yung virus, hallelujah. So bali ako yung nagpuri sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah. Kaya nung dumating yung time na isubtest kay pang-apat, hallelujah, hanggang sa matapos yung aming subtest, mga minamahal, hallelujah, mga ilang araw, habang hinihintay namin ang result ng mga subtest, mga minamahal, pinunta na ako ng aking kasama. Sabi niya, Sarge, lumabas na yung pangatlong subtest natin, sabi niya sa akin. Sabi ko, ganun ba? Sabi ko, naalala ko, mga minamahal, nung sinubtest kami ng pangatlong beses, hallelujah, may mga sintomas pa ako ng COVID, wala pa akong pangamoy, panglasa, may ubo pa ako, mga minamahal. Kaya sabi ko, tignan natin, sabi ko. Kaya nung tinignan namin, mga minamahal, yung result ng pangatlong subtest, hallelujah, nakita ko kaagad, mga minamahal, aking pangalan doon, nakamarking na pula, mga minamahal, nag-positive ako sa COVID-19, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako sa pangatlong subtest, pero yung pang-apat, magaling na ako doon, negative na ako doon, sabi ko sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah. Kaya sabi ng aming opisyal, lahat kayo na nag-positive sa pangatlo dito, siparit kayo at ikwa-quarantine kayo sa may Tarlac, sabi sa amin, mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ayaw kong ma-quarantine doon. Sabi ko, hallelujah, sana po bukas, lumabas na yung aking result, hallelujah, negative na ako doon. Sabi ko, hallelujah, kaya kinabukasan, mga minamahal, pinunta na ako na aking kasama. Sabi niya, Sarge, lumabas na yung pang-apat na subtest ko. Sabi niya, ganun ba? Sabi ko, kumusta yung subtest mo? Sabi ko, positive pa rin ako, Sarge. Sabi niya,
classmate pa rin tayo. Sabi ko, hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya, Praise the Lord. ako'y pumasok sa akin, ako'y nanalagay, ako'y nagpuri sa ating Panginoon pa Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, bago matapos ang pagpupuri, hallelujah, lalabas ng aking result, magninegative na ako sa pangalang Jesus, hallelujah. Habang ako'y nagpupuri sa ating Panginoon pa Jesus, hallelujah, nag-text yung Red Cross, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, negative na ako, mga minamahal, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakal pa Jesus. Walang gamot-gamot, walang ospital-ospital, ako'y pinagaling ng ating pinakal pa Jesus sa aking COVID-19. Hallelujah, hallelujah. At pinapasalamat ang ating pinakal pa Jesus. Hallelujah, sa araw-araw na paggabayan sa amin sa ating trabaho. Hallelujah, maraming salamat sa ating pinakal pa Jesus. At pinapasalamat ang ating pinakal pa Jesus sa mga pagpapalang financial, physical, higit sa lahat, sa spiritual. Hanggang dito lang po, lahat ng kapasalamat ay tanging sa ating pinakal pa Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, mga minamahal, yung buhay na palakpak, mga minamahal, para sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother Daniela Pereiras. Grabe mga minamahal ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Imagine mga minamahal, yung landmine, yung M203 mga minamahal na talagang grabe na pag yan ay nasa bugang ka, ay talagang ang iyong katawan mga minamahal ay talagang sasambulat mga minamahal. Ngunit sa kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, ang ating beloved kapatid ay talagang pinili na maglingkod sa ating dakilang Diyos. Taglay niya ang protection na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At maging sa karamdaman na COVID-19 mga minamahal na naranasan ng buong mundo, maraming binawian ng buhay, ngunit ang ating beloved kapatid ay nandyan pa rin ang proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, inaanyayahan ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay tungkol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Hayag kong iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Narinig, ibig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay alay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan ang ating mga beloved mga awit. Purihin ang ating dakilang Diyos sa buhay ng bawat isa. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Adults Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Maging sa huling sandali ng aming buhay. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Salamat sa Espiritu'y banal. Salamat. Salamat sa liwanag ng araw at buwan. Salamat sa iyong Diyos. Salamat, Hallelujah, hallelujah. Panginoon Jesus. Salamat sa iyong pagliligtas. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat, salamat sa iyo. Praise the Lord, hallelujah. Walang hanggang pasasalamat sa'yo'y aming sasambitin. Maging sa huling sandali ng aming buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggang pasasalamat. Hallelujah, hallelujah. Ang sa'yo'y aming sasambitin. Maging sa huling sandali ng aming buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggang pasasalamat. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ang sa'yo'y aming sasambitin. Maging sa huling sandali ng aming buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Salamat sa'yo'y walang hanggan. Pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Praise the Lord, hallelujah. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. God bless po sa ating beloved adored choir. Tunay mga minamahal na napakasarap maramdaman at damhin ang matamis na at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na alam natin na bawat isa sa atin na nais natin na maranasan
at maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. At habang kumikilos mga minamahal, ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa harapan, tayong lahat mga minamahal ay magsikap din upang ating maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos upang pag-uwi natin mga minamahal, taglay natin ang tagumpay. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Hazel Martinez at sundan po siya ng ating beloved brother G. Lord Ortiz. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Unang pagbati, pagluluhati, pagdadakila sa atin pong pinakamamahal na Hesus po lamang. Dobling pagalang po sa ating mahal na pastor, Evangelist Will de Almeida, the cherished moments and teachings to our dearly beloved mahal na pastora, Lina C. Almeida, sa kanyang mga anak, mga apo, mga manugang. Hallelujah. Sa atin pong humahawak po dito sa ating pastoral house, ordained preacher, Brother Boboy, sa kanyang anak, sa lahat po ng mga choir, magandang umaga po sa lahat po ng kapatiran. Hallelujah. Praise the Lord po. Nakakilala po ako sa ating pinakamamalapisos dito sa gawain po dahil problema talaga. Tinawag ako ng malapisos dahil po sa problema. Kasi po ang aking mahal asawa, hallelujah, ng babae po yan, pinabayaan na kami, iniwan na kami. Hallelujah. Nagpapasalamat ako sa Malapayos dahil may nag-share po sa akin na hanapin mo yung gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, aayusin yung buhay yung mag-asawa. Salamat sa Malapayos dahil hinanap ko po yung gawain at nagpabautis po ako sa tubig sa pangalan ni Jesus. Nagkaroon po ng kapayapaan sa puso't isipan. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpatuloy po ako sa gawain. Hallelujah. Nagpatuloy po ako sa gawain sa pagdalo. Natuto po akong mag-ayuno, magtapat sa malaping noon. Nagpapasalamat ako sa malaping noon dahil malapay Jesus gumawa ng paraan para ang aking beloved husband umuwi sa amin. Totally, ito ay pinasasalamatan ko sa malapay noon. Praise the Lord. Amen. Nagpapasalamat. Pasalamat ako sa malapay noon dahil ang beloved husband ko, nakakilala na rin po siya sa gawain. Nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Amen. Jesus. Praise the Lord. Nawala sa kanya yung pag-iinom dahil pag naamoy daw niya ang alak, nalalasing na siya at yung paninigarilyo. Minsan, sinubok uli niya magsigarilyo at nahilo siya hanggang sa hindi na siya nagsigarilyo. Ito ay pinasasalamatan ko sa mahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Last July po, nagkasakit po ako, na-stroke po ako. Mismo sa gawain, na-stroke ako. Hindi ko lang yun pinansin, pero hindi ako makagalaw. Hindi ako makapagsalita. Hanggang sa, nung nakagalaw na ako, uminom ako ng tubig. At nawala na. Parang binaliwala ko lang yun na stroke na yun. Umulit-ulit nung nandun na ako sa bahay. Pero talagang hindi ko pinapansin. Nung umuwi kami dito sa San Carlos, yun na hospital na ako. Na-stroke ulit ako. Na-hospital ako, lumabas lahat yung sakit ko. Nagkaroon ako ng
diabetes, ulcer, mataas ang blood sugar ko. Nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon Jesus dahil sa kahabagan po niya, pinagaling po ako. Wala Praise na the kami Lord. Hallelujah. binayaran sa ospital at sabi ng doktor, magpa-CT scan kayo, sabi niya. Nagpa-CT scan nga po ako. May bukol sa ulo ko. Pero hindi masyadong malinaw sa CT scan kaya ipinaulit-uli ng doktor, magpa-MRI kayo, sabi niya. Nagpa-MRI ako sa Dagupan. At pinabasa po namin sa surgeon yung MRI. May bukol daw ako sa ulo, namamaga. Sabi niya, ito yung brain tumor. Wala nang gamot dito. Ikaw ay isusurgery na. Hallelujah. Ayaw ko magpa-opera. Sabi ko sa malapay noon, pagagalingin ako ng malapay Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat ako sa malapay Jesus dahil sa kalakasan po na ibinibigay niya. Dahil parang wala lang yung brain tumor sa utak ko. Malakas ako, pinalalakas ako ng malapay Jesus. Hallelujah. Alam ko, pinababalik ako ng malapay Jesus bilang mag-adult square ulit. Hindi niya ako tinantanan. Talagang pinabalik na ako ng malapay Jesus. Nagpapasalamat ako malapay Jesus dahil po nagpa-cancel po ako kay Brother Buboy. Sabi po niya, mag-fasting ka ng 10 days. Tapos bumalik ka na. Sabi niya. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa malapay noon dahil natapos ko rin yung pagpapasting ko at nakabalik na ako bilang adult. Hallelujah. Sa sakit ko, alam ko na napahalataya ako na totally pagagalingin ako ng malapay Jesus. Hallelujah. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapunan. Pasasalamat tayo sa ating pinakamamahal Jesus ko lang. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung buhay na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, God bless po sa ating beloved Sister Hazel Martinez sa kaniyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay mga minamahal na talagang magkapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Ang ating beloved kapatid, mga minamahal, yung kanyang karamdaman, yung kanyang brain tumor, mga minamahal, na alam natin na pag yan ang mga karamdaman ng isang tao ay talagang malala na at talagang 50-50 na ang iyong buhay. Ngunit ang ating beloved kapatid, she choose to serve ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinili niya ang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinili na dumalo, pinili na mag-ayuno at ang kagalingan ay ipinagkaloob sa ating beloved kapatid. Amen! So sa ating buhay, mga minamahal, sa bawat isa sa atin, kung pinili natin ang ating dakilang Diyos at ating pinursok ang lahat ng mga bagay sa sanglibutan, lahat ng bagay na hadlang sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Anuman ang ating mga problema sa ating buhay, lahat ng ating alalahanin, yan ay katutugunin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kahit napakahalaga na tayo ay magpatuloy na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother G. Lord Ortiz at sundan po siya ng ating beloved sister Elisa Munda Cruz. Beloved Children's Choir, please prepare. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Bago pang lahat, ako po ay nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. All respect and Hallelujah. honor to our dearly beloved and honorable Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. At patuloy din po nating inaalala ang mga ginitong turot aral na iniwan po sa atin ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, katuwang po ang kanilang buong pamilya. At binabati ko rin po ang ating beloved ordained preacher at preacher na kasama po ito sa dako punto ng San Carlos, Pangasinan. At sa lahat po ng mga ginagamit sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, datihan, kung may baguan man po dito, welcome po kasi sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah. Muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluhati, pagsambay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ako po ay nagpupuri at Praise the Lord. nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil nabigyan na naman po ako ng ganitong pagkakataon na pasalamatan po ating pinakamamahal na Panginoong Isus at maghayag ng mga kabutihan na nagawa niya sa aking buhay magmula nang siya akin nakilala sa pamamagitan ng ministeryong ito. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil malalahati niya rin po kaming pinag-ingatan na makarating po dito sa dako ng Pangasinan dahil kami pa po ay from Gonzaga, Cagayan. At salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus dahil nagkaroon din po kami ng pagkakataon na makadalo po dito sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoong Isus sa dako pong ito ng San Carlos, Pangasinan. At kayo po'y makasama, mga minamahal kong kapatiran. Praise the Salamat po Lord. sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus dahil isang kagalakan po talaga na tayo po ay makadalo sa banal ng gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya muli, salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus dahil latest na pangyayari lang po sa amin ng aking beloved wife nito pong last September, Sabado po noon. Maalala ko po, after choir practice po namin, kami po ay uuwi sa aming bahay. Yung biyahe po namin magmula doon sa church po namin doon, outstation po doon, magmula sa aming tahanan ay almost 1 hour mahigit po. Nung malapit na po kami sa aming tahanan, mga isang kanto na lang po, yung pagitan nung kami po ay maaksidente, hindi po namin inaasahan na aking beloved wife na may biglang aso po na tumawid sa daanan. Gusto ko po sanang iwasan yun, hindi ko na po naiwasan. Yung aso na po na yan ay sumalpok na po doon sa aming motor ng aking beloved wife. Kaya't nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil kami po ay himala at pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa aming Praise the Lord. aksidente na yan. Hallelujah. Dahil nung gabi po na yun, nung maaksidente po kami, glory to God lang po talaga na wala pong mga sasakyan sa likod namin o wala pong sasakyan na nasa harapan namin dahil kung meron po ay baka malamang o sa malamang ay wala na rin po kami ngayon at baka hindi nyo na rin po kami kasama ngayon. Kaya nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil sa aksidente na yan, kami po ay kanyang pinag-ingatan. Hallelujah, puring kamahal na Panginoong Praise Isus. the Lord. Hallelujah. At nung pagkatapos po ng aksidente na yan, dinala po kami sa ospital. Nung sa ospital pa lang po na gagamutin pa lang po yung sugat ng aking beloved wife, nasa isip ko po na pinagpipray ko sa ating mahal na Panginoon sana hindi na po kami makonfine doon. Sapagkat pag pinag-uusapan po natin ng hospital, wala po talagang kapayapaan at kaayusan ng ating puso't isipan dahil wala pong ibang magpapagaling sa ating kundi ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil nung tinanong ko po yung nurse kung kamusta po yung aking beloved wife dahil nung time po na yan, yung natamo ko lang po, gas-gas lang po dito sa aking right side ng aking tuhod at saka dito sa aking balikat. Ngunit yung beloved wife ko po, dito po sa ulo ang kanyang tama. Kaya kung makikita niyo po siya dyan, may peklat po siya dito. Nung ginagamot po yung sugat ng aking beloved wife, nililinisan, tinanong ko po kung ano pong lagay niya, kung meron po bang damage po yung ulo niya dahil nung time na po yun, paulit-ulit lang po lahat ng sinasabi niya, paulit-ulit lang po lahat ng mga tinatanong niya. Kaya tinatanong ko po kung ano po ba, kung
kung mako-confine po ba o ano pong mangyayari kung may malalang damage po ba sa kanyang utak o kaya sa kanyang ulo. Ngunit sabi po ng doktora sa amin, obserbahan lang po natin yan, sir. Kung within 30 minutes at hindi nagsuka at hindi nahilo ng sobra yung asawa mo, mako-confine po kayo o kaya pwede nyo na po siyang iuwi. Ngunit pag nagsuka at nahilo po yan, i-confine. Ngunit kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, within 30 minutes po, yung aking beloved wife ay hindi naman po nahilo at hindi po nagsuka. Kaya nung gabi din po na yan, naiuwi din po namin yan sa aming tahanan. At doon na lang po kami sama-sama na nagpuri bilang isang pamilya. Andyan na wala po kami ibang inasahan na talagang magpapagaling sa aking beloved wife noong mga panahon na yan, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kami po ng aking buong pamilya ay sama-sama po kayo nagpuri at glory to God lang po talaga ang presensya ng mahal na Panginoong Isus ay nandyan na naramdaman po namin. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At sabi pa nga po nung doktora, ibalik po siya nung araw po ng kinabukasan para turukan po ng anti-tetano dahil may mga sugat pa po nga dahil nga po sa kami in aksidente, may mga sugat para hindi daw po tawag dito kung ano man yan, mga minamahal. Ngunit yung araw po na sinabi na yon, araw po ng linggo, yung imbis po na sana napupunta kami sa ospital para magpaturok ng anti-tetano, wala po kaming ibang ginawa, kundi pumunta na lang po kami dumalo sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at inuna lang po namin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah. At Lunes po, nung bandang hapon po niya, nung pakakainin na po namin yung aking beloved wife, habang inaalalayan po namin at inaakay po siya, papunta po doon sa lamesa, pag upo pa lang po doon, naramdaman na po ng aking beloved wife na parang nanginginig po siya hanggang sa tinignan ko na po yung kanyang itsura, namumuti na po yung labi niya. Yung pala, yung lamig po ay umaakyat na po at nandun na po sa mga dulo ng daliri niya na andyan na nagkukuha na po kami. Wala na po kaming ibang ginawa kundi talagang magpuri ulit sa ating pinamamahal na Panginoong Isus. Hanggang kami po ay patuloy lang na nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat isang segundo lang po na magkulang ng faith ang aking beloved wife. Hallelujah, pwede na po siyang mawalan ng buhay po nung time na yun dahil talaga, sabi niya nga po sa amin, parang kukunin na po siya ng mahal na Panginoon, parang mawawalan na po siya ng buhay nun. Ngunit siya po ay nag-release ng 100 faith sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya sa aming patuloy nagpupuri po na yan, habang kami nagpupuri, hindi po kami tumitigil hanggang glory to God lang po. Hallelujah, puri natin pinakamamahal na Panginoong Isus. Instant naman po na ibinalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. Kaayusan sa kanyang pakiramdam hanggang sa yung dating namumuting labi niya, bumalik po sa dating kulay. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa pag-iingat niya po sa aming ang aksidente na yan. Puri ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At mga minamahal, way back 2015 po nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Bago po ako nakakilala sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, nanggaling din po ako sa isang dambuhalang reliyon, naging sakristan din po ako dyan. Ngunit wala pong naging kaayusan at kapayapaan ng aking buhay dahil ako po isang kalalakihan na puspos po ng bisyo. Andyan ang bisyo ng pag-iinom, paninigarilyo, pagmamariwana, at dahil nga po sa aking pagbabarkada, andyan na po na dumating sa puntong naranasan ko na rin po mag-drugs. Ngunit salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil hindi man po karapat dapat kanyang kinahabagan, may ginamit po siyang isang instrumento upang makilala ko po siya sa pamamagitan ng banal na gawain nito. Naimbitahan po ako nung ating minamahal na kapatiran na dumalo po sa dako po ng Tumawi ni Isabela. Taong 2015 po yan, anniversary po nung Tumawi ni Outstation. At doon ko po unang tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa pamamagitan po ng bautismo sa tubig. At sa akin nga pong patuloy na pagdalo, hallelujah, ako po ay tuluyan. Lahat ng aking mga bisyo at lahat ng mga mundong bagay na yan ay inalis at ako po hanggang ngayon ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Isus. Lord, Kaya hallelujah. salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Noong araw po din po, bago po ako masave dito, kapag kami nagkakasakit o may nararamdaman, wala po kaming ibang ginagawa aking mga magulang, kundi painumin kami ng gamot, kung hindi daling kami sa ospital. Ngunit magmula po nung nasave ako dito sa sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ipinapangaral po dito na kapag tayo po may karamdaman, wala po tayong ibang gagawin kundi magpuri, mag-ayuno, manalangin, manampalataya. Yan po ay aking ginawa.
Hallelujah, kaya glory to God lang po. Lahat po ng aming karamdaman sakit, kami po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Kung hindi man Hallelujah. po instant, kami po ay gradually pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, maging sa pagpapala din po dahil kami rin po ng aking beloved wife ay pinagpala din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kami po ay nabigyan na ng pagkalooban ng negosyo na kung saan diyan sa negosyo na yan, diyan po kami kumuha ng aming pang-araw-araw na buhay. Yan po ang aming kinabubuhay. Hallelujah. Tunay rin po na talaga nasubukan din namin po talaga na ang pagbibigay po talaga ay susi ng pagpapala. Bagamat sa pagninegosyo nga po namin ng aking beloved wife, andyan na dumarating po yung katumalan sa pagbebenta. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi niya po pinaparamdam sa amin yan. Patuloy pa rin yung kanyang pagpapala. Siya pa rin po patuloy nagpo-provide lahat ng aming pangangailangan. Hallelujah, financially, materially, physically, higit sa lahat spiritually. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hanggang dito na lang mga minamahal ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, paglalahati, pagdakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Amen. Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother G. Lord Ortiz sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang napakaputi po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang ating beloved kapatid talagang sila po ay talagang pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay po na pinagpala. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan ang bawat isa po na tayo pong lahat ay tumayo at tayo ay umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Create me a clean heart, O God, and renew your right spirit within me. Create me a clean heart, O God, and renew a spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating mga beloved mga awit, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved children's choir. Praise the Lord. Hallelujah. Spirit of the Lord comes upon my heart. I will dance like David danced. I will
let's go. Let's celebrate all. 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 The Spirit of the Lord comes upon my heart. I will dance like David danced. When the Spirit of the Lord comes upon my heart, I will dance like David danced. I will dance, I will dance, I will dance like David danced. I will dance, I will dance, I will dance like David danced. I will dance, I will dance like David danced. The Spirit of the Lord comes upon my heart, I will pray like David prayed. When the Spirit of the Lord comes upon my heart, I will pray like David prayed. I will pray, I will pray, I will pray like David prayed. I will pray, I will pray, I will pray like David prayed. I will pray, I will pray, I will pray like David prayed. The Spirit of the Lord comes upon my heart, I will sing like David sang. When the Spirit of the Lord comes upon my heart, I will sing like David sang. I will sing, I will sing, I will sing like David sang. I will sing, I will sing, I will sing like David sang. I will pray, I will pray, I will pray like David prayed. I will pray, I will pray, I will pray like David prayed. I will dance, I will dance, I will dance like David danced. I will dance, I will dance, I will dance like David danced. Do you wanna dance? Do you wanna dance too? Do you wanna dance? Do you wanna dance too? Wanna dance? Wanna dance for you? Wanna dance? Wanna dance too? Sing glory, glory, sing glory, glory. Are ready now to praise the Lord? Yes, we are. I will dance, I will dance, I will dance. Yeah, I will dance, I will dance, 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 dance. Yeah, I will dance. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Hallelujah. King of endless worth, no one could express how much you deserve. Though I'm weak and poor, all I have
Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved choir. Talagang napakainam at napakagandang tignan mga minamahal na sa kanilang murang edad ay andyan na po na sila po ay marunong ng umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya nga po, ang sabi ng ating dakilang Diyos sa Proverbs chapter 22 verse 6, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Na ang sabi na ating turuan ang mga bata na dapat nilang lakaran upang pagtanda nila, ito ay hindi nila hihiwalayan. Amen. Praise the Lord. At hindi nila hihiwalayan, mga minamahal, ang paglilingkod at pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, dahil ang ating dakilang Diyos, hinahanap po niya ang mga tunay na mananamba, ang mga mananamba na sasambahin ang Diyos sa Espiritu at sa katotohanan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Elisa Munda Cruz, at sundan po siya ng ating beloved John Kenneth Resuelio. Beloved youth and singles choir, please prepare. Atin muna sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang hapon na po sa lahat po nating mga beloved brethren, sa lahat po nating mga beloved elders, sa lahat po nating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nair, at sa kanila pong beloved daughter. At dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist pastor, Will Estrada Almeida, at sa kanila pong mga beloved family. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panisus. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapesos dahil tunay po na napakabuti po na ating pinakamamalapesos dahil kami din po na aking buong sambayan ay kinahabagan po niya upang amin pong makilala ang ating pinakamamalapesos dahil tunay po mga minamal, 3 sektang aming pinanggalingan nun, subalit hindi namin kilala ang ating pinakamamalapesos. Tunay po na napakabuti po na ating pinakamamalapesos dahil po sa dinami-dami po ng mga tao, mga minamal, bagamat hindi kami karapat-dapat na aking pamilya, mga minamal, dahil kami po ay makasalanan, mga minamel, subalit napakabuti ng ating pinakamamalapesos dahil kinahabagan din po niya kami, mga minamal, tulad niyo po, mga minamal. Kaya labis akong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapesos sa grabe po niyang kabutihan, mga minamal, dahil tunay po, mga minamal, pagtitingin tayo, mga minamal, sa sanlibutan, madami pong tao, mga minamal, ngunit dahil po sa kabagan na ating pinakamamalapesos, tayo po ay kanyang pinili at hinirang, mga minamal, bago pa po niya likhain itong mundo, mga minamal. Kaya ito'y labis ko pong pinagpapasalamat sa ating pinakamamalapesos at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamalapesos dahil tunay po, mga minamal, may sakit po ako noon, mga minamal, chronic depression, demon possessed, nababali po ako, mga minamal. Ngunit napakabuti po na ating pinakamamalapesos dahil pinabayaan ko pong aking sarili, mga minamal. Napagod po aking beloved family, mga minamal. Ngunit hindi napagod ang ating pinakamamalapesos sa patuloy kong pakikinig ng banal na gawain sa radyo, mga minamal. Tunay po na ako po'y kinabahan natin pinakamamalapesos na mapakinggan ko po ang kanyang banal na gawain sa radio program, mga minamal. Tunay po, mga minamal, sa radio program, mga minamal, ay tinanggap ko po ang malapay na bilang Diyos at tagapagligtas ng aking buhay. At ako po ay nagsisi, mga minamal. At ako po ay pumunta po dito po sa may dako po ng San Carlos City, Pangasinan Outreach ng December 17, 2008. Tunay po na nagpabautismo ako sa tubig sa kanya pong banal na pangalan ng midweek service. Tunay po, totoo ang ating pinakamamalapesos dahil po sa kanyang kabagan, mga minamal. Ang sakit ko po na pagkabaliw, mga minamal,
chronic depression, mga minamahal. Tunay po na ito po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Tunay na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay po na mula po nang kami kinabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, ang sakit po na aking buong sambahin ito po'y pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-provide po niya ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa mga trabaho na ipinakakalo po niya sa akin pong beloved na husband at anak. Pinapasalamatan ko po ang karunungan na ipinakakalo po ng ating pinakamamahal na Jesus sa kanilang pagtatrabaho. At ganoon din po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa karunungan din po ng aking beloved daughter sa pagpapaaral po niya, sa pag-aaral din po ng banal na salita ng Diyos, mga minamahal, dahil kahit bata po sila, mga minamahal, kapag nangaral din po sila sa atin ng banal na salita ng Diyos, ito po ay ating tinatanggap, mga minamahal. Kaya ito'y labis ko pong pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanya pong dakilang pag-iingat sa atin pong beloved evangelist, Pastor Wilstad Almeida, sa kanya pong beloved family, sa Buglasya ng Diyos. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pag-ingat po niya sa akin po, mga mahal sa buhay. Hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless sa pinagpalampatong ating beloved sister Elisa Munda Cruz. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga mga minamahal ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa ministeryo ito, mga minamahal, ay Diyos na nagpapagaling, Diyos na buhay at higit sa lahat makapangyarihan sa lahat, mga minamahal ating mga kapatid. Siya po ay may chronic depression po, mga minamahal, na kung saan ay talagang kanyang pamilya, maging kanyang mga asawa po, mga minamahal, ay talagang hindi na po siya naasikaso at naalagaan dala ng kanyang karamdaman, mga minamahal, dahil siya ay nananakit, mga minamahal. Subalit nariyan ang kabutihan ng mahal na Panginoon ng ating mahal kapatid, talagang marinig niya ang tunay na ebanghelong kaligtasan through TV program, mga minamahal. Siya po ay talagang doon pa lang sa time na yon, nagkaroon siya ng pananampalataya, nagkaroon siya ng kaginiwaan ng loob, mga minamahal, at talagang nariyan siya po, mga minamahal, ay dumalo, nagpuri, naglingkod, tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoon Jesus sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Doon niya nalaman, mga minamahal, na ang sabi pala ng Biblia, ang tunay na mananamba sa mahal na Panginoon ay dapat siyang sambahin sa pamamagitan ng Espiritu at ng katotohanan. Amen? At doon niya nalaman, mga minamahal, na yung palang kalooban ng mahal na Panginoon upang yung kanyang karamdaman, ito ay pagalingin ng mahal na Panginoon, siya ay mapalaya sa kanyang problema. At nang malaman niya, nagpatuloy sa mga minamahal sa paglingkod sa mahal na Panginoon. Ngayon, ating napatunayan tayo saksi, mga minamahal, na from chronic depression, mga minamahal, hallelujah, ngayon, siya po'y pinagaling lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Praise the Lord! Amen! Dakila ang ating Diyos na buhay, mga minamahal, walang imposible sa ating mahal na Panginoon kapag tayo lamang ay sasampalataya, mga minamahal, ating gagawin yung ayon sa nais ng mahal na Panginoon. Isang tiyak na bagay ang sabi ng Biblia, anuman anyong hingin sa pamagitan ng aking pangalan, yan ay aking ipagkakaloob. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sa oras na, mga minamahal, habang naghahanda po ating mga beloved mga awit, tayo po yung magpuri sa mahal na Panginoon, tayo po yung umawit sa ating Diyos na buhay. Amen. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang maigaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at namin ka na makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay
ang may gaganti ko. Sana kayo ay makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman Ay huwag nang ipagliban, tanggapin ang inyong kaligtasan. tunay Tayong lahat ay mayroong tutubuhan, mahirap o mayaman, tubuhay kamatayan. Lahat kong iyong ibig, ang buhay na walang hanggan. si Jesus lamang ang lapitan. Ibig na inaawit, sana tayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, ang buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Si Jesus lamang ang lapitan. Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah! Purihin ang ating malapaynoon. Tayo po maminamahal manatiling nakatayo ating pong samahan sa mga paboring awiti ialin ng kupunan ng choir para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Youth and Singles Choir. Amen. Who I am, I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. Jesus, you are mine. You are mine. Jesus, you are mine. I was wrong, and you found me. I was blind, and you gave me sight. You put a song of praise in me. Oh, I was broke, and you healed me. I was dying, and you gave me life. Lord, you are my identity. I know, I know, who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. I'm mine. Jesus, you are mine. You are mine. Jesus, you are mine. I was wrong, and you found me. I was blind, and you gave me sight. You put a song of praise in me. Oh, I was broke, and you healed me. I was dying, and you
Lord, you are my identity. I know, I know, I know, I Praise the Lord. know, Hallelujah, I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. If you are mine, Jesus, you are mine. You are mine. Jesus, you are mine. I am forgiven. I am your friend. I am accepted. I know who I am. I am singing. I'm confident that I am loved. I know who I am. I am alive. I've been set free. And I belong to you. And you belong to me. Oh, I know who I am. Praise the Lord. Hallelujah, I hallelujah. know who Hallelujah. I Praise the Lord. am. I know who I am. I am yours. I am yours. I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. Who I am. I know who I am. Know who I am. I am yours. I am yours. Jesus, you are mine. You are mine. Jesus, you are mine. Jesus, you are mine. You are mine. Jesus, you are mine. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. How could I fail to see you are the love that rescued me, and all I am is devoted to you. And oh, how could I not be one, Lord, here with you? So have your way in me. 'Cause Lord, there is just one thing that I will sing. This is my cry, my one desire, just to be where you are, Lord, now and forever. It's more than a song, my one desire, just to be with you, just to be with you. This is my cry, my one desire, just to be where you are, Lord, now and forever. It's more than a song, my one desire, just to be with you, just to be with you. Is to be with you. Sa unang tulong-tulong, karamdaman, pagsubok, pag-uusap, kayo na, subalit wala tayong ibang isa, kundi pagpiling ang wala po ito. Magkasama ang Diyos na buhay, ay hindi masukat. Tingnan natin para ang tunay na kaligayahan. Tuloy wala natin magluho. To be with you.
Sabi ng awitin mo, the one thing we desire is to be with you. Dito mga minamahal, punong-puno ng puno. May mga karamdaman, walang hanggang pangailangan. Subalit, wala tayong ibang layunin. Bakit tayo nagkakatibo palagi? Kundi makabili ng Diyos na buhay! Ikaw na nasabi mo! My one desire just to be where you are, Lord. Now and forever. It's more than a song. My one desire is to be with you. Is to be with you. Hallelujah. Maraming salamat, salamat sa iyong matamis na mga proseso sa aming kalagay. Hallelujah. Amen. Purihin ang ating malapay noon. God bless sa ating beloved mga awit ating beloved and you. As in this one. Palapakan natin ang ating Diyos sa buhay. At magsabi ng praise the Lord! Amen. Sa oras na mo minamahal na ating maramdaman ang proseso ng malapay noon. Talagang hindi maipaliwanag na ligaya po mga minamahal. Ating maramdaman mga minamahal. Salamat sa ating malapay noon. Kaya sa mga ganito pa katong mga minamahal, patuloy nating pagsumikapan na maramdaman ang presensya ng malapay noon. Amen. At tayo po mga minamahal ay magpapatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Atin na po ngayon binibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved brother John Kenneth Resuelio. Ating pong pakinggan kung paano rin sila pinagpala ating malapay noon at sundan siya ng huling magbabahagi na kanyang pasalamat sa malapay ating pong beloved sister Zenny Chua. Amen. Beloved Jesus Finest Generation Choir, please prepare also. Amen. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangali para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Amen. Doubling paggalang po aking pinapabot sa ating beloved Honorable Pastor, Will Distrada Almeida, at sa hindi malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida. Hallelujah. At ako rin po yung nagpapabot ng aking pagbati sa ating beloved, hallelujah, gini po sa ating beloved Almeida family. Hallelujah. Sa inyo po mga beloved kapatiran, bugon man po datihan sa ating mga beloved workers. Hallelujah. Preachers po, hallelujah, na pinangasiwan po natin beloved ordained preachers, sa ating pong beloved webcast live viewers po, hallelujah, through Facebook and YouTube po, hallelujah. Ako po yung nagpapabot ng magandang tanghali na po sa ating lahat, hallelujah, hallelujah. Ako po yung nagpupuli nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sa pagkakataon po muli ito na pinagkulog po niya sa akin, hallelujah, pang may pahayagang, hallelujah, mga kabutihan, hallelujah, mga pagpapala na pinagkulog po niya sa aking buhay, hallelujah. May share ko lang mga minamahal sa hindi pa po nakakarinig ng aking patutuo, hallelujah. Dati po nung ako po'y bata po, talagang sobrang sakitin ko po na halos linggo-linggo po ako nagkakasakit, hallelujah. At tunay nga po na sa tulong po ng hallelujah, sa patuloy po na pagdalo dito sa ating banal na gawain, hallelujah, sa pagsama po sa aking beloved lola, hallelujah, ang pagiging sakitin ko na po yan ay inalis po ng ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah. At ako rin po yung napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sapagkat, hallelujah, ang aking beloved Father ay aming number 1 na mga usig, hallelujah, sa aming pagdalo dito sa banal na gawain, hallelujah. Ngunit kami lamang po inanampalataya na walang matigas na puso sa ating pinakamamahal na Panginoon through the first prayer po nating beloved pastor. At tunay nga po, hallelujah, sa patuloy na pagdalo, hallelujah, andyan po na ngayon po ang aking beloved Father, sila pa po mag-offer minsan at naghahati dito sa amin sa banal na gawain, hallelujah. Kay Lubos ko pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sa patuloy na paggabay po sa akin, sa aking pag-aaral po, at hallelujah, sa patuloy na pag-iingat po sa akin, hallelujah, sapagat gabi na po natatapos yung class ko, hallelujah. Tunay nga po na mapangarib
po doon sa lugar na, hallelujah, doon sa dako ng Manila po. Ngunit andyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-uwi, papunta at sa pagpunta po namin sa school, hallelujah. Kaya lubos ko pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa patuloy ko pong, ako patuloy nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-provide ng mga pangangailangan ko po sa araw-araw sa aming buong pamilya, hallelujah. Sa lahat-lahat ng pagpapalang pinagkakalunin po sa amin, hallelujah. Ako rin po yung nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah, sa patuloy na kahabagan na pinagkakalunin po niya sa akin at sa kamilawad kuya, hallelujah, sa patuloy na paggamit po niya sa amin, ating mahal na Panginoon, hallelujah, sa pagpapagamit po namin, hallelujah, sa ating banal na ubasan, hallelujah, sa banal na gawain, hallelujah, bilang, hallelujah, instrumentalist at choir po, hallelujah. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamalapit sa patuloy, sa pag-ingat po niya sa akin, hallelujah, sa pagbaya ko po kagabi, hallelujah, talagang tunay nga po, napakaraming po sa iyo, ngunit, hallelujah, ako po kinabagan, hallelujah, na pinagkaluban po ko ng magandang upuan na hindi po ko tumayo, hallelujah, patungo po dito sa San Carlos, hallelujah, kaya lubos ko pong pinapasalamatan niya sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ituloy natin ang palakpak na yan. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless sabi ng palakpak ng ating pong beloved brother John Kenneth Resuelio. Salamat sa ating palakpak noon. Ang ating Diyos mong minamahal sa ministeryo ito ay Diyos na talagang kayang bigay mga minamahal ng katugunan sa lahat ng ating mga dalangin, lalo na sa ating mga pangailangan po mga minamahal. Yan man ay materially o higit sa lahat financially po mga minamahal. Dahil alam naman natin mga minamahal na talagang dito nga sa ating mundong ginagalawan ay isa yan mga minamahal sa talagang kumbaga kailangan ng tao habang nabubuhay mga minamahal dahil marami tayong babayarin. Amen? Subalit ating mga kapatid sa kanyang pag-aral mga minamahal talagang may ginamit ang Panginoon upang siya po mga minamahal ay talagang makapagtapos yung pagpuprovide ng Panginoon ng kanilang mga pangailangan. Nariyan pong sabi nga mga minamahal ng Biblia, ang Panginoon hindi kailanman nahuhuli mga minamahal dahil on time lagi ang Panginoon sa pagkakaloob ng mga biyaya. Amen. Ang tangi lamang natin gawin mga minamahal ay magtiwala sa ating Panginoon dahil sa tamang panahon mga minamahal ay may inilaan ang Panginoon sa bawat isa atin na pagpapala mga minamahal. Yan man mga minamahal, financially man, materially, emotionally o higit sa lahat, ang pinakamahalaga mga minamahal, spiritually mga minamahal. Kaya sabi ng Biblia, mga minamahal, ang tangi natin gawin mga minamahal, ay habang tayo nagtitiwala sa Panginoon, ay magpatuloy tayo sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Yan ang napakahalagang bagay, mga minamahal, na kapag tayo laging makapakinig ng salita ng Panginoon, magkaroon tayo lagi ng pananampalataya, ng pag-ibig, pag-asa, di sa lahat kapayapaan sa ating puso't isipan sa ating Panginoon. Amen? At sa oras ng mga minamahal, tayo po idarako na sa huling magbabahagi ng kanyang pasalamat sa ating Panginoon. Atin na po ibinibigay ang buong pataw sa ating beloved Sister Zenny Chua. Ating pakinggan kung paano siya pinagpala ng ating Panginoon. Maghanda na po ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Amen. Praise the Lord po. Bago pang lahat, ako po'y bumabati po sa inyo na magandang hapon na po sa ating ordained preacher, Kuya Buboy Nier, hallelujah, ang kanilang beloved anak, Sister Vines. Alam niyo po mga minamahalakin pong sariwain po ang kadakilaan po ng ating pinakamamahal nating Panginoong Hesus. Sa mga baguhan po na hindi pa po nakakilala po sa akin, alam niyo po mga minamahal, noon po mga minamahal. Ako po mga minamahal ay isa po ako mga minamahal na nandyan po napasaway po sa aking mga magulang. Nandyan din po na nagsusuot din po ako sa walang kabanalan po. Nandyan din pong pagmumura po mga minamahal. Subalit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal nating Panginoong Hesus, nang kami po'y nakakilala po sa gawaing ito po mga minamahal, ako po'y binago po ng ating pinakamamahal nating Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. At akin din pong pinapasalamatan po ang ating pinakamamahal nating Panginoong Hesus dahil alam niyo po mga minamahal, noon po ako po'y may karamdaman po ng almoranas po mga minamahal. Subalit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal nating Panginoong Hesus, ito po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal nating Panginoong Hesus. Hallelujah, praise God. At ako din po'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal nating Panginoong Hesus dahil alam niyo po mga minamahal, noon po mga minamahal, ang aking beloved
kapatid po mga minamahal, hallelujah, tunay nga po na noon po, ang aking pong trabaho po noon po mga minamahal ay sa field work po mga minamahal, hallelujah. Tunay nga po na nagsingle po kami ng aking beloved kapatid po mga minamahal, hallelujah, na tunay nga po mga minamahal na kami po'y dumako po mga minamahal sa San Manuel po mga minamahal, kaming dalawa lang po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal po, akin pong ma-share po sa inyo, hallelujah, ang kabutihan po ng mahal na Panginoon dahil noon po mga minamahal sa amin pong paglalakbay po mga minamahal, hallelujah, nang kami po'y pauwi po ng aking beloved kapatid po mga minamahal. Tunay na nga po mga minamahal, yung pong tricycle po niya may diferensya po siya sa preno po mga minamahal, hallelujah, praise God. Alam niyo po mga minamahal, nung kami po'y pauwi po ng aking mahal na kapatid, hallelujah, tunay nga po na napakabilis po namin po mga minamahal na may yung tinutumbok po namin na malaking truck po mga minamahal, hallelujah. Tunay nga po mga minamahal, yung aking mahal na kapatid dahil po sa pagmamadali po mga minamahal sa aming pag-uwi po mga minamahal. Tunay nga po na matulin po siyang mag-drive po mga minamahal, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, nang kami po'y mag-overtake po sana, hallelujah. Tunay nga po na mayroon pong paparating po na malaking isang truck din po mga minamahal. Tapos di po naman po sa may kabila po mga minamahal, bali, kwan po yun mga minamahal, parang kanal po siya mga minamahal na medyo malalim po mga minamahal. Kaya po ako pinagpupuri na papasalamat po sa mahal na Panginoon dahil nung time na po yun mga minamahal, hallelujah, tunay nga po nasasalpok na po kami sa truck po mga minamahal, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, alam ko po na madidisgrasya po kami ng aking mahal na kapatid. Subalit, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal natin, Panginoon, kami po pinag-ingatan dahil sa pagsiga po ng hallelujah in Jesus name po. Alam niyo po mga minamahal, nasira po yung front po ng motor po mga minamahal, sira po yun. Subalit kami po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal nating Panginoong Hesus, hallelujah, praise God. Anong time din po yun mga minamahal, hallelujah, bagamat sira po yung sa may front po ng motor, kami po pinauwi pa rin ng mahal na Panginoon ng maluwalhati po mga minamahal, kaya labis-labis ko pong pinasasalamatan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po mga minamahal. Ganun din po mga minamahal ang aking beloved anak po na kasi po mga minamahal, anak po ako ng po mga minamahal special child. Hindi ko po alam mga minamahal na yung anak ko po yun mga minamahal, po siyang nalunok po na isang bagay po na hindi ko po alam po mga minamahal na nagduduwal po siya mga minamahal. Nung time na po yun mga minamahal, hallelujah, hindi ko po alam kasi parang nanghihina po siya tapos nangingitim na yung katawan po niya tapos parang yung isinusuka po niya, mga minamahal, may kasama na pong dugo po mga minamahal. Kaya itinakbo ko po siya sa bahay po ng aking beloved nanay kung ano yung nangyayari po sa aking mahal na anak po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung time na po yun, hallelujah, tunay na napakabuti po ng ating Diyos mga minamahal. Dahil nung time na po yun mga minamahal, hallelujah, in Jesus' name, hallelujah, in Jesus' name, sa una panalangin po ng ating mahal na pastor po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung iniluwal po nung aking mahal na anak po yung bagay na kanyang nalunok po mga minamahal. Tunay nga po na 5 piso po pala mga minamahal. Kaya labis-labis ko pong pinapupuri at pisalamatan po ang ating mahal na Panginoon dahil po sa pag-iingat po mga minamahal. Hallelujah, praise God. At akin din pong pasasalamatan po ang ating pinakamamahal nating Panginoong Hesus. Hallelujah, dahil noon po mga minamahal, ang aking beloved husband po mga minamahal, tunay nga po na nagkaroon po siya ng karamdaman po mga minamahal. Hanggang sa dumating po yung punto po mga minamahal na sabi po niya sa akin, ma, hindi ko na kaya, sabi po niya. Ngunit sabi ko, huwag kang mawalan ng pag-asa. Dahil nandyan ang ating mahal na Panginoong Hesus, sabi ko sa kanya, manalangin ka, magsisik, sabi ko sa kanya. Alam, nung time na po yun kasi mga minamahal, syempre, hindi po nakakadalo po yun noon po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Na tunay nga po mga minamahal ang aking beloved husband po mga minamahal. Nandyan po yung mga loved ones po niya na pinupuntan po siya sa bahay tapos binibigyan po siya ng gamot po. Subalit wala pong
wala pong kalunasan po yung kanyang karamdaman po mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, nung time na po yun na siya po yung nagsisi po, nagpuri po sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga po na instant po siyang pinagaling po ng ang Praise ating the Lord. pinakamamahal natin Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise God. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat po ng kapurihan. Pasasalamat po sa ating pinakamamahal nating Panginoong Jesus po lang. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord, amen. Palakpakan po natin minsan ang pang ating Diyos sa buhay. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless sa pinapalampatuloy ating pong beloved Sister Seni Chua. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. At dito na po, mga minamahal, nagtatapos ang paghilig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, mga minamahal. Subalit tandaan natin, mga minamahal, na sa totoo lang, pagbabahagi at pakikinig ng buhay na patotoo, mga minamahal, kung maaari, ay hindi lang dito, mga minamahal, sa gawain ng mga Panginoon, kundi lalo na kapag tayo, mga minamahal, ay nasa kanya-kanyang ating mga tahanan, sa ating trabaho, mga minamahal, sa ating negosyo, saan man tayo, mga minamahal, patuloy nating ipatutuo sa ating mga kapwa, sa ating mga kababayan, kung gaano katotoo at kabuti, at kung gaano kabuhay, makapangyarihan ang ating mahal na Panginoon Jesus na pinaglilingkod sa merisyon ito, upang sila, mga minamahal, kung paano tayong noon, na naligtas din dahil sa pag-share sa atin, sila din po, mga minamahal, magkaroon ng kaligtasan, buhay na walang sa piling ng Panginoon. Amen. At tayo, mga minamahal, tumayong lahat, mga minamahal, ating samahan sa papuring awitin, iaalay ng kupunan ng choir para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Gawin nating panalangin po, mga minamahal, ang mga awiting ito, mga minamahal. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen.
wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanan, masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. Diyos magkakaruya at katwiran na kahit minsan di nabaliran ang kabanalan, kaluwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo. Habang hindi karapat-dapat, magkukulang ng habag at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanan, pasuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Iyagap mo ako sa aking karumihan. Ibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng pagkaruga at katwiran. Hallelujah! Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa
Ano pa bang ating naramdaman? Ang napakatamis na presensya natin, mahal na Panginoon. Ibuusap po tayo sa ating mahal na Panginoon. Niyakap mo ako sa aking karunihan. Inibig mo ako nang di kayang tumasa. Niyakap mo ako sa aking karunihan. Inibig mo ako nang di kayang tumasa. Oh Diyos ng katarungan at katwiran, kahit minsan pinamahirap ang kabanalan ng kalwalhatian. Salamat sa sumunod bigaya mo, oh Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasalan. Higit pa sa buhay ko, salamat sa tungkulang iyan ng kapwiran at kapwiran na kahit minsan di na mahirap na kabanalan ng kalwalhatian. Salamat tungkulang bigaya mo, oh Diyos na pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasalan. Higit pa sa buhay ko, salamat sa subulang biyaya mo. Salamat sa subulang biyaya mo. Patuloy natin awitin ang awitin ito, mga minamahal. Yakap mo ako Hallelujah! inibig mo ako Boogie nang Marcy! di kayang tumasa. Yakap mo ako sa aking karunihan. Inibig mo ako nang di kayang tumasa. Yakap mo ako sa aking karunihan. Inibig mo ako nang di kayang tumasan. Oh Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di na mahirap ang kabanalan ng kalwalhatian.
higit pa sa buhay ko. Salamat sa sukulang biyaya mo. Higit pa sa buhay ko. Salamat sa sukulang biyaya mo. Praise the Lord. God bless you, choir. Praise the Lord. Hallelujah. Sadyang kay buti mo sa akin, O Jesus, upang iyong maibig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking maramdaman, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo, minamahal. Kaya nag-awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. What a wonderful, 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 wonderful Lord we had. His love overflowing, is growing, growing. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love so amazing and praising my King. When I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming joy from yesterday. The blessing He bestowed upon my life and my home. So I sing it loud and clear. I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing is growing, growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love so amazing and praising my King. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Walang hanggang pagkasalamat aming pinapabot sa iyo. Aming napakabait. Pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tunay ang ating mahal na Panginoon, maminamahal ay mapagpalang Diyos. Amen. Sa tuwing tayo ay humihiling ng tayo po ay mga puspus na kanyang Santong Espiritu, nariyan siya palagi upang tayo aliwin. At yan, maminamahal, ang tunay na tagumpay ng isang iglesia, ng isang gawain. At dito lamang yan natin masusumpungan sa ministeryo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ang ating labis na pagpapasalamat sa ating buhay na Diyos na hindi niya tayo pinababayaan. God bless you, choir. God bless you po, maminamahal. At tayo po'y magpatuloy sa ating banal na gawain. At bago ang lahat, ako po'y bumabati na may pagmamahal sa ating dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda. And we always cherish and remember the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda,
at sa kanilang buting mga anak, mga apo at mga manugang, at sa ating minamahal na mga pastoral workers, beloved elders of the church, minamahal na mga kapatiran, welcome po sa ating beloved visitors at sa ating mga webcast viewers sa YouTube at Facebook. At kayo po ay narito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan. Pumalakpak muna tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. At narito na po tayo sa isa sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong gawain, ang ipaliwanag po ang pagbibigay ng may katapatan. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At tulad maminamahal ng lagi nating binabasa ng mga talata, pamilyar na po sa inyo ang mga talatang ito. Ngunit atin lamang pong palaging ipinapaalala upang ang lahat ng mga Kristiyano ay maging aware at tayo po ay alam na lahat itong ating pinag-uusapan at pinag-aaralan. Dito po sa aklat ng Hebrew, chapter 4, verse 2, sinabi rito, sapagkat tunay na tayo'y pinangaralan ng mabubuting balita. Gaya rin naman nila, ngunit hindi nila pinakinabangan ang salitang napakinggan dahil sa walang kalakip na pananampalataya ang nangakakarinig. At sinabi po ng mga taga-Roma, Kabanatang 2, talatang 13, sa English na po dahil medyo malayo po ang pagkahubad ng Tagalog. Sabi rito, for not the hearers of the law are just before God, but the doers of the law shall be justified. Dito po sa Tagalog kasi sinabi, sapagkat hindi ang mga tagapakinig ng kautusan ang siyang mga ganap sa harapan ng Diyos, kundi ang nangagsisitalima sa kautusan ay aariing mga ganap. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So, maliwanag po dito sa ating mga binasang talata na kapag anuman ang ating narinig at hindi natin ito pinaniniwalaan, sabi dito, sinasampalatayanan o pananampalatayaan, ang alam natin, maminamahal, ang pananampalataya ay mga kapanatagan na mga bagay na hindi nakikita, ngunit ating pinaniniwalaan na mangyayari sa atin, yan ay mangyayari sa atin. Lahat daw tayo, sabay-sabay na pinangaralan about giving our tithes and offering. Pero iilan po ang pinagpala dahil sa dami-dami daw natin nakikinig, pero wala tayong pananampalataya. At ang sabi rito sa 2:13 po ng mga taga-Roma, yaon daw pong mga nakikinig na hindi ginagawa ay wala pong pagkakaiba sa unang talata nating binasa na napakinggan ang mga aral, ang mga utos, pero hindi nila ginagawa dahil wala silang pananampalataya. So sa mga tuwid maminamahal, kailangan pala na ating paniwalaan ang lahat ng mga itinuturo sa banal na aklat na ito, ang Biblia, sa unat pangangaral, pagtuturo ng ating dearly beloved parents in the Lord, our dearly beloved pastor, our dearly beloved assistant pastor, ang kanilang butihing mga anak, ang lahat ng mga mangangaral, mula sa kanilang mga itinalaga ng mga ordained preacher, ang sabi rito, kinakailangan paniwalaan natin dahil ordinansa ng Diyos, utos ng Diyos. Sinabi ng Malakay chapter 3 verse 7 na manumbalik tayo, atin daw pakikinggan ang utos ng mahal na Panginoon na ito pong pagbabalik natin ng ating ikasampung bahagi tandog ay ating isa sa gawa. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Ye are gone out of my ordinances, saith the Lord of hosts. Return unto me and I will return unto you, saith the Lord. Ibabalik natin, umanumbalik tayo sa ating mahal na Panginoon. Atin pong unawain itong mainam dahil ang ikasampung bahagi handog na atin pong dinadala tuwing tayo po'y dumadalo, Miyerkules, Biyernes at Linggo ay para sa ating kaalaman, hindi po natin ito pag-aari. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang ikasampung bahagi tandog, sabi ng Leviticus 27:30 hanggang 33, ito ay banal, ito'y pag-aari ng mahal na Panginoon na hindi natin pwedeng pakialaman. Sinabi ng 2 o 5:19 po ng Ecclesiastes,
Kunin mo lamang ang sayo. Ang sa mahal na Panginoon ay huwag mong pakialaman. Sa tuwing tayo'y dadalo sa gawain, nakaready na po yan, na sa bawat iyong kinikita, araw-araw, lingguhan, kinsinas, katapusan, lahat ng ating ari-arian, lahat ng ating tinatanggap, ang ika-10 bahagi at handog diyan, which is the 10% of whatever you earn sa iyong wages, sa iyong sahod, sa iyong mga dinegosyo, sa iyong paghahanap buhay, sa iyong pangingimpliyo, anuman ang iyong pinagkakakitaan, mayroon ka mang nabintang mga ari-arian, mayroon ka mang natanggap na biglaang mga pagpapala. Ang 10% yan, ang tawag ay tithes. Ang sabi ng Malakay chapter 3 verse 8, nakipagtalastasan ang tao, nakipag-usap ang tao sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng tao, will a man rob God? Ninakawan baga ng tao ang Diyos? Sumagot ang mahal na Panginoon, yes, you have robbed me. Sabi ng mahal na Panginoon. Sabi ng tao, saan ka namin, mahal na Panginoon? Ninanakawan. Sabi ng mahal na Panginoon, sa inyong ika-10 bahagi at mga handog. Ang Kristiyano pala, ang tao palang hindi nagbibigay ng ika-10 bahagi at handog, ay ang tawag sa kanila, ang tawag sa atin ay magnanakaw. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Masakit po na salita yung magnanakaw. Pero ito ang term na ginagamit sa Biblia para talaga tayo mahimasmasan na yung atin pong ika-10 bahagi at handog ay hindi atin kailangan lamang dahil sa marami pong tinutustusan ng kanyang banal na iglesia. Amen. Mayroon po tayong mga daily expenses para ma-maintain po natin ang ating banal na iglesia. Dahil tulad maminamahal nitong kuryente natin ginagamit, binabayaran po natin yan. Amen. Amen. Yung ating mga sasakyan, hindi po yan makatakbo kung hindi po mabibilhan ng gasolina. Dahil mayroon po tayong mga follow-up team, mayroon po tayong pupunta sa ating mga outstations. Amen. Amen. Mayroon po tayong mga pre-request na pinupuntahan, yung mga maintenance po ng ating mga sasakyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung mga kinakain ng inyong mga manggagawa, yung mga tubig na alam naman natin ngayon, ang tubig ay hindi na libre. Amen. Amen. So, diyan maminamahal ang daily expenses o mga expenses ng ating iglesia na yan ang ilangan po ng monetary, nangailangan po yan ng mga salapi na ating pagtutustusan. Yan po ginagamit yung ika-10 bahagi at handog na tinatanggap, ating kinukuha, ating pong, sabi nga ng Biblia, return unto me, ating ibinabalik sa ating mahal na Panginoon. Sa totoo lang po, yung ika-10 handog po ang ating pong pinag-uusapan. Hindi po atin at atin lamang ibinabalik. Ang atin lamang dyan ay yung pong handog. Nang sabi ng propeta ng Diyos, kinakailangan ang handog ay ating tumbasan yung hinihiling ng mahal na Panginoon. Ang 10%, tumbasan natin ang natin 10%, 20%, pinaka-minimum, sinabi po ng propeta ng Diyos. Dahil sinabi ng 2 Chronicles chapter 20, verse 20, pakinggan ninyo at tuparin ninyo ang lahat ng inuutos ng mahal na Panginoon, pakinggan din naman ninyo at tuparin ninyo ang sinabi ng propeta ng Diyos, para kayo'y giginhawa. Sa lahat ng mga sumusunod na nagbibigay na ng ika-10 bahagi at handog, at pinagpala na maminamahal dahil sa sinunod ang sinabi ng mahal na Panginoon at sinabi ng propeta. Pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Magsabi ng praise the Lord. So, kumbinsido tayo maminamahal. Amen? Amen? So, sa makatuwid, kung hindi po natin yan maminamahal gagawin, kung hindi po natin yan na tutuparin, hindi natin yan isasagawa, pakikinggan lang natin, ano pong pagiging katulad lang natin? Sa Lucas 18:12, mayroon po diyang isang pari, nagyayabang pang, sabi ng pari, 2 beses ako nag-aayuno sa isang linggo, pagkatapos nagbibigay ako ng ika-10. Pero sa suma total, nung mapakinggan natin ang mga talata, yung isang pariseyo, yung isang maniningil ng buwis, isang makasalanan, halos hindi titingin sa harapan, laging nakasubsob ang kanyang muka sa lupa,
sa simento para humingi ng tawad sa ating mahal na Panginoon, nagbibigay ng ikapo at handog. Ikapo at handog. Ang sabi po ng banal na kasulatan, ang pinakikinggan ay yung makasalanan. Yung pari na nagyayabang, yung nagsabi na nag-aayuno siya ng 2 beses, nagbibigay siya ng ikapo, hindi tinanggap. So ang ikapo pala, hindi tinatanggap. Kapag ikapo lang, kinakailangan kasama talagang handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Matagal na tayong pinangangaralan. Hindi tayo naniniwala. Sa lahat ng mga naniniwala, alam na po natin, sila'y pinagpala. Amen. Andun ang kailang mga patutuo, ang sabi nila, lahat ng aming mga tinatamasa ngayon, bonus na lang galing sa mahal na Panginoon. Dahil dati-rati ni bisikleta hindi kami makabili. Ni dati-rati, ang aming tahanan, kubo-kubo lang. Kapag umuulan at uminit, tagus-tagusan ang init, tagus-tagusan ang ulan. At napakasikip ng aming bahay. Pero ngayon, nung nagtapat kami, ibinigay namin ang aming ika-10 bahagi tandog. May bonus pang binibigay ang mahal na Panginoon. Ngayon, inaangat kami ng mahal na Panginoon. Di namin inasahan yung amin pong ngayong mga kinatatayuan. Ibig sabihin, ang ating Diyos ay totoong Diyos na nagpapala sa mga nakikinig at ginagawa ang kanilang pinakikinggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa bawat 1,000, 200 ang para sa gawain ng mahal na Panginoon. Yan ay pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Sa bawat 10,000, 2,000, yan ang pinaka-minimum. Amen. Minimum. Ang sabi ng Lucas 16:10 at ang sabi ng 15:10 ng Deuteronomy, kapag ikaw daw ay pinagkatiwalaan sa maliit pa lamang na bagay, pagkatiwalaan ka daw sa malaking bagay. Eh kung barya-barya pa ngang yung tinatanggap, hindi ka na mapagkatiwalaan, hindi ka na nagbibigay ng may katapatan, ay paano ka pagkatiwalaan ng libo-libo at milyon-milyon? Amen. Amen. Kaya ang mga Kristiyanong matatapat, ang pangako ng Diyos kanilang matatanggap. Sinabi ng Deuteronomy 28:2, overtikan ka ng masaganang pagpapala. Lucas 6:38, sisiksikin, liligligin, apawan ka ng masaganang pagpapala. Pangako yan ng ating mahal na Panginoon. Lahat daw ng hipuin ng iyong kamay, pasaganain ng mahal na Panginoon. Gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Ikaw ay nasa ibabaw lamang, hindi ka pwedeng maipasa ilalim. Eh kailan pa natin ito pakikinggan? Kailan pa natin ito sampaltayanan? Kailan pa natin ito paniniwalaan? Panahon na, maminamahal, na dapat maniwala tayo ngayon. Dapat pagtiwalaan natin ang sinabi ng mahal na Panginoon. Dahil ang sabi niya, ang aking mga salita ay akin itong ipinapangaral, na kapag ito'y aking binibitawan, hindi ito babalik, na hindi magkaroon ng ginansya. Amen. Kapag umuulan, tingnan niyo po ang nadidiligan ng ating mga pananim. Kapag ikay tumutupad sa pagbibigay ng may katapatan, dahil gusto ng ating mahal na Panginoon, ikaw na kanyang pinagkatiwalaan, ako na kanyang pinagkatiwalaan, gusto niya, maminamahal, na tayo po ay masumpungang tapat sa lahat ng ating mga tinatangkilik. Amen. Amen. Praise the Lord. Eh kapag hindi tayo magiging tapat, maminamahal, kaya kahit ano pang balik natin, kahit ano pang babalik-baliktad ng ating pagpananalangin, ang ating pagsisikap, wala pong mapupuntahan. Wala talagang mangyayari. Dahil gusto ng ating mahal na Panginoon, patunayan natin na yung ating pinakikinggan, yung ating pinaniniwalaan, magbubunga na ito. Ang ating Diyos ay Diyos na napakayaman. Wala siyang anak na hindi mayaman. Maaring ngayon, hindi ka pa pinagyaman dahil hindi mo pa tinutupad ang kanyang mga utos. Sa oras na iyong tuparin ang kanyang pag-uutos, mga minamahal, isang tiyak na bagay, ang kayamanan ng mahal na Panginoon ay kayamanan mo na rin. Ang kayamanan ng ating mahal na Panginoon ay kayamanan na rin natin. So, ating tuparin itong mga utos ng ating mahal na Panginoon for our own sake. For our own good. Amen. Amen. Dahil hindi naman yung tagapagpaliwanag dito ang pinagpapala, kundi ikaw, ako na gumagawa, sumusunod nitong ating ipinapaliwanag. Amen. Amen. Tingnan yung ating minamahal na mga kapatid na talagang nakikinig lang, hindi ginagawa. Parang pinapalusot lang sa kabilang tainga. Oh. Hanggang ngayon, andyan na sila sa hand to mouth. Minsan kinakapos pa. Minsan hinahanap pa talaga para lang makakain.
ang mga pangailangan nila. Pero sa oras na ikaw at ako ay maging masunurin, tulad ng ating mga kapatiran sa Metro Manila ng mga basurira lang, nagkikisakay sasakyan sa ating pastoral. Pero ngayon, pabalik-balik na lang sa London, pabalik-balik na lang sa Amerika, dahil pinagpala na sila, dahil sa kanilang pagtupat at pagsunod, sa kanilang pananampalataya na may kagalakan sa pagbibigay ng kalakasampung bahagi tandog. Amen? Amen? Kaya maminamahal, dito po sinusukat yung ating I love you, Lord. Amen. Amen. Dito na sinusukat ng mahal na Panginoon yung ating pagsasabi na mahal kita, mahal na Panginoon. Kung iniibig mo daw siya, then tuparin mo ang kanyang pinag-uutos. Dati nang nakalaan, bago ka pa pumunta dito, nakalaan na yan. Tuwing sahod, pagdating ng sahod, hindi mo muna yan kinukuhaan na kung ano-ano. Doon sa gross, doon sa total mong nakukuhaan, hindi yung net. Pag sinabing net na, kinuhaan mo na yan ang pang-matrikula ng anak mo. Kinuhaan mo na yan ang pang-kuryente mo, pang-tubig mo. Lahat ng bayarin sa bahay, mga utang. Ang natitira, doon ka na lang kukuha. Mali po yun. Ang gusto ng ating mahal na Panginoon doon sa gross, unang-una. Tingnan niyo po ang sinabi po ng banal na kasulatan. Yung pong Proverbs chapter 3, verse 7, 8, and 9, sinabi doon, hanggang 10, 11, and 12, parangalan mo. Parangalan natin ang ating mahal na Panginoon sa ating mga first fruit offering. Mayroon pang hinihinging first fruit offering. At yun talagang totoo, maminamahal na hindi pinalalagpas ng mga matatalinong Kristiyano na ngayon, sila na ang nagtatamasa ng kasaganaan ng kagandahang loob ng ating Diyos na buhay. Kaya ngayon, maminamahal, grabe ang pag-angat. Hindi nila inaasahan, hindi nila iniisip na anumang kanilang kalagayan ngayon, mararating pa nila. Pero ang Diyos natin ay Diyos na mapagpala, Diyos na mayaman. Amen! Ang sabi niya, I will supply all your needs according to my riches in glory. Mayaman ang Diyos. Amen! Ang langit at lupa, siyang nagmamayari, ang pilak at ginto sa Kanya yan. Lahat ng bagay na nakikita mo, ang buhay mo, lahat, hangin na nilalangap mo, araw na sumisikat sa iyo, gabi na nakapagpapahinga ka, lahat yan ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Anong may gaganti mo? Ibigay mo ang kanyang pag-aari, ikasampung bahagi at tandog, upang ikay liligaya. Buong puso, maminamahal, huwag na pilitan. Huwag kayong magbigay na dahil sa inobliga kasi kami ng aming ordained preacher. No, nagbigay ka na may kagalakan dahil mas iniibig ng Diyos ang mga masayang nagbibigay. Narito po ang ating beloved Elder, Brother Saldi de Guzman, upang ipanalangin na po yung ating pagkakaloob nang yan po'y basbasa ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to our Jesus.